mga wiling makalangin ay medalyo. Ibang ligaya siho'y hatid na hindi kaya lumasan. Ano mang wiling makasalimutan, buhay namin noon ay nagduro sa amin. Ngunit ay masilan magmula nang si Jesus makilala. Kung sarap humawi, hawining makalangin, puso ko'y humindak sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawin, nagbubunyi pati ang sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. May nandun at halin, mga wining makalangin. Ibang ligayang siho'y hatid na hindi kaya lumasan. Ano mang uwing makasalimutan, ang buhay na iyon ay nagdudusa. Ngunit ay masila ng masaya nang mula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso ko minda sa tuwa, sa galang ligaya. Mga wiling magalangin, imigol ka't halilipuri ka. Ibang ligayang siyo'y hindi kaya lumasan. Ano mga wiling makasalimutan, ang buhay namin doon ay nagdurusa. Ngunit ay masilan at masaya magmula si Jesus ay makilala. Kay sarap humawit, hawining makalangin, puso mo'y humindak sa tuwa, sa galang ramdam mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati ang sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga wining makalangin, ibang ligayang siho'y hatid na hindi kaya lumasan. Ano mang wining makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayong masilan magmula nang si Jesus ay makilala. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundo na pagkagulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan ay di ako mangangamba. Bigot at hagkami ko ang lahat ng aking pangarap. Mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan ay di ako mangangamba. Global halipuri ko sa mukhang aking alam, darating ang sangarap. Pangarap ko'y matutupad, at walang sino man hadla. Ito'y sadyang ibinigay. May Jesus sa akin, walang kasiyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lang. Sabihin man nilang ako'y isang panariko, at pagtawanan ng bahid kay Jesucristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya. Di ako mangangamba, sapagkat
ni Jesus. Sabi walang hanggang siya hubog sa halanginan, hati sa pangarap lamang. Sabihin man nilang ako'y isang panarigo at pagtawanan ng dahil kay Jesu Cristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at ilan'y di ako mangangamba. Amen. Hallelujah. Pagkat aking alam darating ang isang araw, pangarap ko'y matulibang. Walang sino man halang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang siya doon sa halanginan, hari sa pangarap lamang. We come to glorify His name, come to glorify His name, come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name, we come to glorify His name. Come to glorify His name, we come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name, we come to praise Him, come to praise Him, come to praise our God. We can go, come to praise Him, come to praise, come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, the coming King, oh Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, it's the coming King. Oh Jesus Christ our Lord, we come to glorify His name. Come to glorify His name, come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, we pray, Jesus, oh we have the sure victory. In the name of Jesus, the name of Jesus, the demons will have to be far away. In the fire, the name of Jesus, there'll be harm can set before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, demons will have to be part. In the mighty name of Jesus, tell me who can set me free. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the name of Jesus, demons will have to flee by the way. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I'm with you. Give me victory, glory, glory. Hallelujah, it's all head up for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm with you. Give me victory, glory, glory. Hallelujah, it's all head up for me. It's a bar, oh, victory. Yes, victory. Hallelujah, I'm with you. Give me victory, glory, glory. Hallelujah, he's all head up for me. Victory. Hallelujah, I'm with you. Give me glory, glory. Hallelujah, he's all head up for me. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I'm
know I'm free. I'm free to sing the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing and song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free. The Lord, He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord, living for Jesus, the beside of God, serving, following Him with the hallelujah. Believing, oh, life was alive at all. I know it's since Jesus gave it, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus sweet in. He makes my happy heart sing. Walking in His way, happy in words, living for Jesus my King. Oh, living for Jesus, purpose life of God, serving, following Him with the hallelujah. Living our life as a life of God. I know it's since Jesus gave me, hallelujah. And nothing can satisfy Jesus sweet in. He makes my heart walking in His safest way, happy in words, living for Jesus my King. Oh, living for Jesus, purpose life of God, serving, following Him, hallelujah. Living our life. Come on, I know it's Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus sweet in. He makes my happy heart walking in. Living for His my King. Oh glory, glory, hallelujah. Oh Lord, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Our God is marching. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory. Our God is marching. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Our God is marching. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh my, oh Jesus is mine. My bread and brew, my bread and chair. Oh my, oh Jesus is mine. My whole time is mine. Oh my, Jesus is mine. My bread and brew, my bread and chair. My, Jesus is mine. My whole time is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every verse, every line. I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Cancel all reason, mighty gotta see. Saving and keeping me from holy shame. This wonderful is my reason in His name. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Cancel all reason, saving me, keeping me from holy shame. This wonderful is my reason in His name. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, this is the day. This is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. We won't rejoice, be glad and heard. But this is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. Hallelujah! Oh, we will rejoice and be glad and heard. Oh, this
this day the Lord has made. Rejoice, rejoice, rejoice in the wind of the Lord. Rejoice, rejoice, rejoice in the wind of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, to the wind of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. See man, see him, children of the Lord. See him, children of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. See amen, children of the Lord. See amen, children of the Lord. Hey, He's a flag that you find in the castle of your heart, in the castle of your heart, in the castle of your heart. Oh joy, He's a flag that you find in the castle of your heart. And Jesus, the residence here. Light high in the sky, let the whole world know. Let the whole world know. Let the whole world know. Light high in the sky, let the whole world know. And Jesus, the residence here. Oh, peace is the flag that you fly in the castle of your heart. In the castle of your heart. In the castle of your heart. Oh, peace is the flag that you fly in the castle of your heart. And Jesus, the residence here. Light high in the sky, let the whole world know. Let the whole world know. Let the whole world know. Light high in the sky, let the whole world know. And Jesus still within His day. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. So it's all home. Oh, bombing upset, bombing upset, bombing upset. So awful, bombing upset. Jesus, bombing upset. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Bless the Lord. He's all over me. Oh, bombing upset, bombing upset, bombing upset. He's all over me. Bombing upset. Jesus, bombing upset. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, oh, bombing upset, bombing, bombing. It's all over me, bombing upset. Jesus, bombing upset. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 myself. Bombing myself, I'm singing, shout, Jesus name. Some people understand, He is the same soul. Bombing myself, bombing myself. I'm singing, shout, He's the same. People understand, Jesus save my soul. It's bombing in myself. It's bubbling, bum. The people don't understand it, that Jesus is in my soul. Bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Singing and shouting, oh Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus is my soul. Bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Singing and shouting, oh Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus in my soul. Bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing and shouting, oh Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus in my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. Let the Lord know my soul. Let the Lord know my soul. Oh, that is within me. Bless His holy name. Oh, my soul. My soul. And oh, that is within me. Bless His holy name.
ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo po muna pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Dito po nagtatapos mga minamahal ating pong mga pag-aawitan. Amen. Makalangit na awitin. Praise the Lord. God bless po. Sa ating pong beloved brother John Aquino, sa panguna po sa atin sa mga solemn songs, sa mga papuring awitin. Praise the Lord. At maraming pong salamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen, sa kanyang dakilang pag-ibig sa bawat isa sa atin, na kanya pong laging ipinapadama sa bawat isa sa atin ang kanyang matamis at banal na presensya. Praise the Lord. Puri pong ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, at tayo na po'y darako mga minamahal sa sunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. At sa kapahintulutan lamang po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bober, amen. Ako pinagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalaking Diyos po lamang, amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanil pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole beloved Almeida family, maging sa ating mga beloved elder na kapiling po natin, praise the Lord po, sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po, ng ating mga beloved ordained preacher, Kuya Boberly Men, katuwang po ating mga beloved sister Ate Vines niya, at maging sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, praise the Lord, maging sa ating mga YouTube channel, sa ating mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ang ating pong panahon ngayon, mga minamahal, ay talagang maulan, amen, at talagang malamig, mga minamahal, dahil sa epekto, mga minamahal, ng bagyong si Paeng, mga minamahal, subalit ayon sa balita, mga minamahal, amen, kanilang ulat, mga minamahal, na ito po ay humihina na po at papalabas na po ng bansa, subalit meron pa rin pong papasok, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, amen, ang tanging nating magagawa ay patuloy na magpuri, amen, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At narito po mga minamahal, ang ating mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo po ay makinig ng mainam, mga minamahal. Amen. Sa mga amin pong hinihiling, mga minamahal, sa mga nasa likod po ay pwede po nating i-occupy, mga minamahal, yung mga upuan sa harap, mga minamahal, amen, upang mas maganda pong tignan, mga minamahal, pagkat marami pong mas maganda sa harap, mga minamahal, amen. Sa likod, mga minamahal, kapag nagsabog ng pagpapala ang pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, amen, ang unang-unang makakasalo yung mga nasa harap, mga minamahal, amen. Kaya dapat mas gusto natin sa harap, mga minamahal, sapagkat kapag ang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nagsabog ng pagpapala, yung mga nasa harap ang tiyak, ang unang-unang makakasalo ng pagpapala, mga minamahal, amen. At tayo po'y makinig ng mainam, mga minamahal, amen. Narito po ating pong mga beloved kapatid na magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sunod-sunod na po ito, mga minamahal. Tayo po'y makinig ng mainam. Ating pong pinaghahanda, ating pong beloved brother June Amaro, at sundan po ng ating mga beloved Adol's Choir, at sundan po ng ating pong beloved Sister Peli Ibanez, at beloved brother George Bigaong, at sundan po ng ating pong beloved Children's Choir, beloved Sister Lina Perez, sundan po ng ating pong beloved Youth and Singles Choir, beloved Brother Marlon de Vera, at sundan po ng ating beloved Sister Jelly Ferrer, ang ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir. Magkakasunod na po yan, mga minamahal, amen. Sila po ang mga minamahal, mga kapatid, na magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Sinasabi na aklat ng mga gawa,
Kabanatay 1, talatay 8, datapwat tatanggapin ninyo ang kapangyarihan pagdating sa inyo ng Espiritu Santo. At kayo magiging mga saksi ko sa Jerusalem at sa buong Judea at Samaria at hanggang sa kahuli-hulihang hangganan ng lupa. Mga minamahal, amen? Tayo po, mga minamahal, ay saksi ng ating pong pinakamamalaping sud. Witness, mga minamahal, amen? At kailangan bilang witness, mga minamahal, ihahayag natin, mga minamahal, amen? Ang kapangyarihan, ang kagandahang loob ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At manalangin po tayo ng gusto, mga minamahal, amen? Na tayo po ay maging daluyan ng pagpapala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At atin na pong formal na binubuksan, mga minamahal, ang testimony portion. Praise the Lord. At kung nakahanda na po, mga minamahal, amen? Ating pong beloved brother June Amaro. Praise the Lord. Atin na pong binibigyan po pagkakataon sa ating beloved kapatid. Atin po siyang pakinggan sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamalaping Jesus at sundan po ng ating pong beloved adult choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagdadakila at magpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. At ako din po ay nagpapaabot na ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor, Welistrada Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutang mga turo at aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. At ganoon din po sa buong Almeida family. Sa atin po mga beloved pastoral workers, mga elders, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughters, Sister Bynes. At sa inyo po, mga minamahal ko mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang tanghali na po sa ating lahat. At kung may bisita man, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na hallelujah, binigyan ulit ako ng pagkakataon upang purihin siya, luwalhatiin, dakilain sa kanyang mga kamangha-manghang ginawa sa aking buhay, hallelujah, sa mga paalala, mga pagpapala at himala, hallelujah, na ginawa niya sa aking buhay, hallelujah. At pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, na kahit sa sama po ng panahon, hallelujah, ako po ay kanyang iningatan na nakarating pong malawalhati dito sa, hallelujah, San Carlos, kaninang alas 3 po ng madaling araw, hallelujah. At nandyan yung hirap na hirap kami makalusot doon sa aming barangay, mga minamahal, dahil sa dami pong mga kawayan na nagtumbahan, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Jesus na nandyan yung kanyang pag-iingat, hallelujah. At papasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na desire ko talagang, hallelujah, makadalo, hallelujah, ngayong araw na ito dahil halos ayaw pa akong payagan ng aking boss na magbakasyon, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, hindi po nagtagampay ang, hallelujah, hadlang ng kaaway, mga minamahal. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Hindi ko po mapigil na tumulo aking luha, mga minamahal, dahil Praise the Lord, hallelujah. last year po, mga minamahal, 1 taon, itong mga pitsang ito, kasalukuyang akong nag-quarantine, mga minamahal, dahil, hallelujah, nagka-COVID-19 po ako, mga minamahal. Kaya, grabe po aking pagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil, hallelujah, dinugtungan niya pa aking buhay at nakakapiling niyo pa ako, mga minamahal, hallelujah. Kaya, alam niyo po, October 15 noon, mga minamahal, na nag-start ako na trangkaso, aking nararamdaman. Ngunit, hindi po ako nagpadala sa ospital noon, mga minamahal, hanggang sa umabot ng 9 days na nandun ako sa aming tahanan na grabe pong aking nararamdaman na hanggang humantong na po, mga minamahal, na dahil sa nawala na po ako ng panlasa at pangamoy, nandyan yung hallelujah, grabe na po ang pangayayat ko at hanggang sa pang 9 days ko, mga hating gabi doon sa aming tahanan na yung habol-habol ko na po yung aking hininga, mga minamahal. Sabi ko sa aking beloved wife,
tanggalin ko na yung aking face mask. Ikaw na lang magsuot ng dobleng face mask dahil hirap na akong makahinga. At pakilipat mo yung aking higaan doon sa sala dahil gusto ko na lumipat sa sala natin at ilipat mo yung dalawang ventilador para mabumba ako ng hangin dahil nung panahon na yun mga minamahal, akala ko talagang katapusan ko na mga minamahal. Habang inalalayan ako ng aking beloved wife sa pagbaba doon magmula doon sa aming kwarto hanggang doon sa sala, nandiyan yung humantong talaga na nandilim na aking paningin mga minamahal. Yung aming mga lahat ng aming ilaw sa loob ng bahay na para na lang alitap-tap ang hallelujah, liwanag nito mga minamahal. Sabi ko sa aking beloved wife, bakit nagkasabay-sabay na nasira yung mga bumbilya ng ating mga ilaw? Kaya sabi na aking beloved wife, baka mahina ang supply ng kuryente sa St. Pelco. Ngunit talagang iba na ang aking nararamdaman mo mga minamahal. Kahit silipin ko yung aming ilaw doon sa labas, ganon parang alitap-tap pa rin yung liwanag at nadyan yung bagsak. Talaga wala akong lakas mga minamahal. Ngunit hallelujah, nung humiga na ako sa higaan ko mga minamahal, hallelujah, nandyan yung nagpuri. Ako'y nagsisi sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat ng mga nagawa kong pagkukulang. Nandyan yung habol-habol ko na ang aking hininga mga minamahal. Sabi ko sa ating pinakamahal na Panginoon, na kung mahal na Panginoon, maraming salamat sa 51 years na pag-iingat mo sa akin sa mundong ibabaw na ito. Praise the Lord. Pinagkalooban mo ako ng asawa at anak. At anumang mga pagpapala, magmula sa pinakamalit hanggang sa pinakamalaking pagpapalang pinagkaloob mo sa aking buhay, ito ay pinapasalamatan ko po na walang pasalamat sa iyo, mahal na Panginoon. At mahal na Panginoon, kung kukunin mo na aking hiram na buhay, ito po ay papasalamatan ko, mahal na Panginoon, para matigil na po yung hallelujah, aking paghihirap dahil habol-habol ko na po yung aking hininga. Nagawa ko pang magpuri, umawit, hallelujah, na papuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, na habang inaawit ko yung walang hanggang pasasalamat, nandyan yung walang tigil na patak na aking luha, mga minamahal, na nakahiga ako. At habang nakapikit yung aking mga mata, nandyan yung makikita ko yung hallelujah, kakaibang liwanag, parang kasing laki na itlog ng manok, mga minamahal, na kung saan papaling yung aking ulo. Nandyan sinusundan ako, mga minamahal, ng liwanag na yun. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung ako'y tulungan mo, kahabagan mo pa ako, dugtungan mo pa aking buhay, mahal na Panginoon, ang aking pakiusap sa iyo. Ayaw kong kumapit sa iyo, bagkus kami po ang panghawakan mo na mawag mawalay sa iyong banal na gawain, mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, habang inaawit ko yung walang hanggang pasalamat, nandiyan yung pagsisisi ko sa ating hallelujah, sa aking mga pagkukulang sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ngunit napakabuti po na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Unti-unti po niyang hallelujah, pinaluwag yung aking paghinga, mga minamahal. Hallelujah. Glory to God. Kaya, grabe po mga minamahal, itong araw na to, hallelujah, nandiyan, nag-quarantine ako sa aming tahanan, hallelujah. Kaya, hindi ko mapigil ang aking luha, mga minamahal, na purihin, pasalamatan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, dahil ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa gawain ito, siya po ay buhay at totoo, hallelujah. Praise the Lord. Siya ay great physician, siya ay great provider, hallelujah, praise the Lord. Kaya, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Pag-iingat niya sa pagtrabaho doon sa ibang bansa. Hallelujah. For how many years? At pinapasalamatan ko sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, na pinagkalooban niya ako ng trabaho dyan sa dako po ng Metro Manila, mga minamahal. At nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil hallelujah, nung nagpa-medical ako, mga minamahal, sa edad kong ito, ang hallelujah, BP ko po ay 140/90, mga minamahal. Ngunit nire-require doon sa aking pinag-medicalan na hallelujah, kailangan 136 at
over 86 mga minamahal yung aking kaya pay to work ako mga minamahal. Unang pamedikal ko mga minamahal, nag 140 over 90. Pangalawang BP mga minamahal, nag 140 over 94 na mga minamahal. Kaya sabi sa akin nung nurse, sir, umupo lang kayo dyan para bumaba yung BP nyo. Ngunit hindi ko siya pinakinggan mga minamahal. Ginawa ko, bumalik ako doon sa CR ng hallelujah, medikala na yun mga minamahal. At doon ako nagtaas sa aking kamay. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung kalooban mo na makapagtrabaho ako, hallelujah, aking po hinihiling na pababa mo po yung aking BP, mahal na Panginoon. Hallelujah. At alam niyo po mga minamahal, pagkatapos ko pong magsisi, hallelujah, kinas out ko yung pagtaas na aking BP na yon. Alam niyo po, galit na galit yun sa akin yung hallelujah, tagakuha ng BP dahil bakit hindi ako mapakali. Ngunit alam niyo po, ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, yung 140 over 136 over 86 na hiningi. Alam niyo po, ginawa ito natin pinakamahal na Panginoon Jesus ng 132 over 82. Kaya ganon magpala ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa lahat-lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat, ang pagpagpalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating pong beloved brother June Amaro at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ay Diyos na mahabagin. Magminamahal. Amen. Kapag tayo po ay nangailangan sa oras ng kabagabagan, meron at meron. Amen. Tayong matatawagan at lagi siyang nariyan na hindi nang iiwan, mga minamahal. Amen. At hindi tayo pinababayaan. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At habang naghahanda po, ating pong mga beloved adults choir, tayo po muna ay tumayo, mga minamahal. Ating awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. I discovered the way of gladness. I discovered the way of joy. I discovered relief from sadness. It's a happiness without the Lord. I discovered the path of blessing. I discovered the living word. It's the greatest of all discoveries. When I found Jesus my Lord, I discovered the way of gladness. I discovered the way of joy. I discovered relief from sadness. It's a happiness without the Lord. I discovered the path of blessing. I discovered the living word. It's the greatest of all discoveries. When I found Jesus my Lord, I discovered the way of gladness. I discovered the way. I discovered relief from sadness. It's a happiness without the Lord. I discovered the path of blessing. I discovered the living word. It's the greatest of all discoveries. When I found Jesus my Lord, I discovered the way of gladness. I discovered the way of joy. I discovered relief from sadness. It's a happiness without the Lord. I discovered the path of blessing. I discovered the living word. It's the greatest of all discoveries. When I found Jesus my Lord, I discovered the way of gladness. I discovered the way of joy. I discovered relief from sadness. It's a happiness without the Lord. I discovered the path of blessing. I discovered the living word. It's the greatest of all discoveries. When I found Jesus my Lord, I discovered the way of gladness. I
Praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Tayo lamang po ay manatiling nakatayo, mga minamahal. Ating pong samahan ang mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Adult Choir. Praise the Lord!
Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. God bless po, beloved adored choir. At maraming salamat po sa ating pong napakabait na Diyos na buhay. Amen. Sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Na laging talagang napakabuti. Amen. Sa ating buhay, mga minamahal. Na kahit ano po ang ating mga pagkukulang, mga minamahal, nariyan pa rin, mga minamahal, amen, ang pangunawa ng ating pong pinakamamahal na Jesus, kanyang ibinubuhos lagi, amen, kanyang ipinapadama ang kanyang matamis at banal na presensya, amen. Praise the Lord, purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus, at tayo na po'y magpatuloy, mga minamahal, amen, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo, amen. Kung nakahanda na po, ating pong beloved Sister Pelly Ibanez, praise the Lord, atin na pong ibinibigay sa ating pong beloved kapatid ang mong pagkakataon at sundan po ng ating pong beloved Brother George Bigaong. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagdadakil at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Dobling Hallelujah. pagalang po sa ating minamahal na Pastor Weldy Estrada Almeda, and we always cherish the blessed teachings and memories of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa pangangasiwa po ng ating mga manggagawa, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Buboy Near dito sa San Carlos Outreach, at kay Sister Vines, sa inyo po mga kapatiran, sa ating mga elders na kasama po natin, at sa mga baguhan o datihan nating mga kapatiran, ako'y bumabati po ng isang magandang umaga po mga minamahal sa inyong lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon sa pagkakataon na ito na pinagkaloob niya po sa akin, mga minamahal, at narito po tayo para malayang magpuri at sa pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa bagyo kagabi, mga minamahal, sadyang talagang napakalakas. Ngunit nandito tayo, iningatan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Kay Lord. buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At October 2005 po, mga minamahal, ganitong month, mga minamahal, nung ako'y nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, 17 years ago, mga minamahal, birthday ko po sa spiritual, mga minamahal, sa araw na ito. At talaga pong kay buti po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon, 17 years ago, nung bago ko po makilala ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Nakilala ko po ito, mga minamahal, sa pamamagitan nga po ng aking kasambahay, na wala pong sawang mag-share ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, at tunay nga na talagang ang Diyos ay talagang naghihimala, talagang nahahabag sa kanyang mga anak, Amen. mga minamahal, Praise the Lord. sapagkat nung mga panahon na yon, mga minamahal, wala po akong planong dumalo sa gawain ito, mga minamahal. Ngunit nakita ko nga sa aking kasambahay, mga minamahal, na talagang to God be the glory, mga minamahal. Dahil Praise ng mga the time na yon, talagang kay hirap po talaga ng aming buhay, mga minamahal. Ako po'y talagang maraming pagkakautang, mga minamahal, hanggang to the point na nagtatago na nga po ako sa lamesa sa sobrang dami ng aming mga pagkakautang sa pagkaka-bankrupt po ng aming negosyo, mga minamahal. Ngunit nung ako'y dumalo dito, mga minamahal, October nga po yun, ako'y narinig ko po na pinangaral ang bahagi ng pagbibigay ay susi ng pagpapala. Amen. Mula Praise noon, the Lord. mga minamahal, yung dami ng aming mga utang, mga minamahal, talagang bankrupt yung aming business. Talagang kami po ay unti-unting inangat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hanggang sa nakagraduate na nga po yung aking mga beloved children, at yung aming lumubog na negosyo noon, glassware po yun, pinalitan ng mahal na Panginoon ng events, mga minamahal na business. At tunay nga po na mula sa maliit, ito po'y pinalagot. Nagkaroon kami ng 3 branch ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. To God be the glory, yung sa Malasiki branch namin, mga minamahal. Akala ko hindi na po ako makakabalik doon, mga minamahal. Dahil pandemic nga po yun noon. At hindi ko na po mabayaran yung aming mga rentals, at talagang sinara ko, mga minamahal. Lahat ng aming mga shop ay nagsara, mga minamahal, at talagang wala po kaming income, mga minamahal. Bayad kami ng bayad ng mga bills namin, mga empleyado namin. Talagang hindi na po yan mga nakakapasok, at wala pong sahod, mga minamahal. Ngunit
ako po'y naniwala na nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako'y humingi ng backup prayer sa atin pong mga manggagawa, mga minamahal, at kami po'y iginay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nakapagbigay po ng nagkaroon po kami ng new business, mga minamahal, additional business, yung bangus, mga minamahal, na daing mga minamahal. At tunay nga na ginamit ito ng mahal na Panginoong Jesus para kami po'y makaraos, mga minamahal, sa pandemic na yon, mga minamahal. At talagang ngayon pa, mga minamahal, bumalik na po yung mga kliyente namin face to face, at talagang binigyan po ako uli ng mahal na Panginoon ng libre, hallelujah, doon sa Malasiki branch, hallelujah. At napakalaki pong events place, mga minamahal, na minamanage ng iyong abang lingkod. Hallelujah, praise the Lord. Na talaga pong tunay na hindi ko po akalain na ako po'y pagpapalain ng gano'n ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngunit alam ko, mga minamahal, sa patuloy at patuloy na pagdalo, pagtatapat at patuloy na pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, talagang nandyan po siya para gabayan po kami, ang aming buong sambahayan. Ganon din po, mga minamahal, nung pandemic time, ang aking pong ate, mga minamahal, nagkasakit po ng COVID-19, at talagang March 16 po yun, mga minamahal, lockdown agad. After 5 days, mga minamahal, yung aking ate, mga minamahal, siya po yung unang-unang nagkaroon ng COVID dito sa Pangasinan, dito sa may dako ng Malasiki, mga minamahal. Kaya talagang grabe pong pag-iyak namin, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Humingi rin po ako ng backup prayer, mga minamahal, at ang sabi ay, dahil kami nga yung nagdala sa hospital, at ang sabi ay mag-fasting kami at manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. At kami po ipinanalangin ng ating mga manggagawa, mga minamahal, ating mga kapatiran. Tunay nga, mga minamahal, pinagaling ang aking ate, at hindi po kami nahawaan ng COVID-19 ng aking ate, at nakarecover po siya. Kay buti po talaga ng mahal na Panginoong Jesus, nais ko pong pasalamatan ng mga bagay na yan, mga minamahal. Talagang tunay nga po, mga minamahal, na ang ating mahal na Panginoon ay talagang nandyan sa ating sumusubaybay, mga minamahal, sa bawat failures natin. Nandyan po siya para tayo ay gabayan. Hindi po kami pinagkulang ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Noong mga pandemic na yan, kaya talaga pong tunay nga, mga minamahal, nais kong pasalamatan hanggang dito na lamang, mga minamahal, nais kong pasalamatan ng mahal na Panginoon sa physical, material, at higit sa spiritual, ang pinakamataas na papuri, pagdadakila, at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po, beloved Sister Peli Vanyes, at sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen. At sa kanilang extreme sacrifice, mga minamahal, tayo po'y naabot ng mapagpalang kamay ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Ang ating pong beloved kapatid, sabi niya nga po, mga minamahal, wala sa isipan niya ang maglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Subalit sa sakripisyo ng man of God, tayo po, mga minamahal, ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ating pong beloved kapatid, lubog sa utang, magulo ang puso at isipan, walang kapayapaan, mga minamahal. Amen? Sa sandaling tayo ay bigyan ng pagkakataon, amen, na tawagin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, isang tiyak na bagay, mga minamahal. Amen? Solve na lahat ng problema natin, mga minamahal. Amen? Solve na lahat, wala ka nang aalalahanin pa. Ang gagawin na lamang natin, mga minamahal, ay magtiwala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa ating beloved kapatid, mga minamahal, amen, nag-umpisa sa wala. Subalit ng maglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen, walang puhunan, amen, binigyan ng mahal na Panginoon, nagkaroon ng negosyo. Yung isa, nag-umpisa sa wala, nagkaroon ng isang branch, mga minamahal, at ngayon po, pinagpala, naging 3 na po, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ganyan magpala ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved Brother George Bigaong, praise the Lord, atin na pong ibinibigay sa ating beloved kapatid ang buong pagkakataon, amen. At maghanda po ang ating pong beloved children's choir, praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Una tigit sa lahat, apos sa pagpupuri, pagwalhati, pagdadakila, at ang natatanging pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Pangalawa po, aking pumuli pinapaabot aking paggalang sa ating beloved evangelist Wilder Estrada Almeida. Ngayon din po, mga hindi malimutang aral at turo na ating beloved Pastor Rizal Almeida, sa kailang beloved children, sa lahat po ng ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved order preacher, sa kailang beloved daughter, sa lahat po ng mga beloved elders na kapili po natin ngayon. Sa inyo po mga kapatid, baguhan mga datihan, tayo po tuloy na pinagpapala po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po labis na nagpapasalamat mga minamahal sa pagkakataon to, bagamat di ko po karapat-dapat, ngunit minarapat po na ating pinakamamahal na Panginoon sa pangmapasalamatan ko po siya. Maihayag nga naman po mga mahal na Panginoon, mga pagpapala, mga biyaya at himala na aking Nasok po nga na aking naranasan magmula na ako po maglingkod sa nag-iisang Diyos, ang Diyos po ng ministeryong to ng Jesus Miracle Crusade, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po mga minamahal, labis po ako pinagpala dahil kapiling ko po yung mga minamahal na naglilingkod, nagpupuri, at sumasamba ka sa Espiritu katotohanan na kung saan mga minamahal, dahil po yung abalingkod sa hindi po nakakarinig sa aking mga patutuo mga minamahal. Ako po mga minamahal ay hinimok upang maging pari, lumaki po sa piling ng mga pari, nag-aaral po paglang pagkapari mga minamahal, subalit mga minamahal, nandyan po na halos doon na po ako matulog sa kumbento mga minamahal, doon na po ako lumaki. Subalit sa akin paglaki nung ako magkaisip mga minamahal, ako po nagtataka, nag-iisip din po mga minamahal, bakit patuloy pa rin po yung aking ginagawang makasalibutan, nandyan pa rin mataas yung pride, nandyan pa rin po mga minamahal na matigas sa aking ulo, nagmumura, nandyan po mga minamahal na typical mga minamahal na ginagawa ng makasanlibutan. Walang pagbabago mga minamahal hanggang umabot po mga minamahal. Nung ako po mga minamahal na maging nag-aaral po sa Pasig ba minamahal kung saan maging tuloy ang maging pari na po mga minamahal. Doon na po natuto. Ayon nga palingkod sa Dagupan ng Maynila mga minamahal na kung saan natuto na po ako uminom ng alak. Hindi na po lang uminom. Bagusa, naging talamak na po sa alak mga minamahal. Nung una tikim-tikim lang, practice daw. Sabi po nila mga subalit nung ako'y naging alcoholic mga minamahal, umabot na po sa di na po ako makatulog hanggat hindi na po nakakamoy ng alak. Matagal na taon mga minamahal, ang ko pong dinanas yan, naging problema po ako na kay mga beloved loved ones sa Dako ng Manila, maging mga kapulisan, maging mga minamahal na yung mga Pasko't Bagong Taon, wala po ako sa aming tahanan. Kuminsan, nandun po ako sa kulungan mga minamahal. Sa sobra mga minamahal na taas ang aking tingin sa aking sarili. Nandiyan po mga minamahal na umabot po mga minamahal na napakarami ko na po napuntahan, nagpa-counsel na po ako. Mga minamahal sa mga maraming mga minamahal na mga doctorate denomination, mga minamahal na kung saan mga minamahal, wala pa rin po makapagpigil sa akin, walang pagbabago. Hanggang isang araw no ako mayakag mga minamahal sa gawain sa Dako ng Luneta. Ang sabi nga nila mga minamahal, ang sabi sa akin, lilibre lang ako ng pagkain. Sister Paul, lilibre lang ako ng pamasahe. Lahat sagot niya, basta makadalo lang ako mga minamahal. Alam niyo po, wala naman po akong ginawa. Pinagbigyan ko lang dahil sabi ko, halos pare-pareho lang yan. Napakarami ko lang napuntahan. Subalit mga minamahal, namadako po ako sa Dako ng Luneta. Hapon po yun mga minamahal sa kursada. Nandyan po, nagtataka po ako, bakit nagtatalunan, nagsisigawan, naghihiyawan, nagpapalakpakan, may umiiyak, may nanginginig. Sabi ko, bakit ganito? Para po mga minamahal ako po ay gusto nang umalis. Subalit, paano po ako makalabas? Mga minamahal, sa dami ng tao, hindi ko po wala magawang lumabas dahil siksikan po talaga mga minamahal. Nandyan na nagtyaga po ako mga minamahal hanggang po umabot ang hapon. Wala na po akong ginawa kundi pinagmamasdan ko lang po yung lumulubog na araw. Sa Dako po ng Luneta mga minamahal na kung saan nagulat na po yung balingkod, umawit na po yung finest choir mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na yung aking kamay nagtataas na rin po. Nagpupuri na rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nung ngayon po yung mangaral po ang ating beloved evangelist Wilder Almeida. Doon siya po yung mangaral, nandiyan na naman po mga minamahal para po ako binubulabog. Dahil po yung aking napag-aralang doctrine denomination mga minamahal, yung aking pagka-Catholicism. Mga minamahal, parang sinagasaan para po ako tinapak-tapakan mga minamahal. Ang sabi ko, galit na naman po ako mga minamahal, subalit nung aking sundan sa banal na kasulatan, mga minamahal, nagtataka po yung malbalikod, bakit hindi po namin napag-aralan po yun na buong Biblia po ang aming hawak dahil na-revise na po yun mga minamahal. Na kung saan mga minamahal, nandyan po na umabot po kami hanggang sa kami patanggapin mga minamahal, doon ko po naramdaman na yung may masamang hangin na lumabas sa aking katawan,
At kapalit doon mga minamahal para akong binuhusan na nagyayelong tubig, malamig na bagay. At doon po mga minamahal, for the first time in my life mga minamahal, na lumuha yung kapal lingkod mga minamahal, sa tanang buhay ko hindi po ko lumuluha. Dahil mga minamahal, sabi nga po nila, mga minamahal, sorry for the word, ang gagamitin, sabi nga nila, basta daw kulot doon, sabi nila salot. Pero totoo mga minamahal, dahil kung mga minamahal, noong mga panahon na yun, doon ko po naramdaman ang pagkalinga, pag-aruga at paano pa kagalakan sa likod ng luwang yan, mga minamahal, doon ko po naramdaman ang kagalakan na nagagaling ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na kung saan mga minamahal, patuloy pa maglilingkod mga minamahal, sa patotoo hindi po ako naniniwala mga minamahal. Sabi ko noon, kung doktor at albularyo, maniniwala pa ako, pero fasting and prayers, hindi ako naniniwala mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, umabot po mga minamahal na sa puntong mga minamahal ng aking beloved wife ay nagkaroon po mga minamahal ng bukol magkabilang breast niya po mga minamahal. At doon po mas po sa ako ng William Floor mga minamahal, pina-check up po, sabi tatanggalin dahil cancerous mga minamahal. Alam niyo po, ang sabi nila parang hindi na, akala namin hindi na magtatagal yung aking beloved wife mga minamahal. Na kung saan mga minamahal ay pinaghahanda na po kami ng malaking halaga mga minamahal. Subalit mga minamahal, after a week, kayo po humingi ng mga prayers, kayo po nalalangit, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal. At doon kami ko nga, mahal na Panginoon, dumawa patunayan na hindi yung mga pinapagaling dito, yung mga patotoo na akin narinig ay kung totoo talaga. Sabi, alam niyo po mga minamahal, nandun po yung aming pag-aalab bilang tao. Subalit, a week before, siya i-schedule na po mga sa alam niyo po mga minamahal, yung aking beloved wife, pumunta daw ng William. Alam niyo po mga minamahal, mismo si Dr. William Flores, sabi, nagtaka mga minamahal. Dahil hinanap po niya yung bukol mga minamahal, sabi niya, examine ulit. Sabi niya, kasi nagtataka po ako, pabalik-balik sa sabi niya, ano ba nangyari? Sabi ko, ano ba mangyari, Dok? Sabi niya, hindi namin makahanap, sabi niya. Alam niyo po mga minamahal, pinasok ulit sa laboratorio, pinasok sa mammogram, sabi niya, maghapon po kami doon mga minamahal, sabi niya, totoo wala, alam niyo po, yung bukol na yan po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At kung dati-dati mga minamahal, yung aking beloved wife, hindi po makagalaw, hindi nga makabangon, tinutulungan bumangon mga minamahal, wala na po siyang magawa dahil may lumalabas na pus at dugo mga minamahal sa kanyang breast. Alam niyo po mga minamahal, ngayon, siya po ilubusang pinagaling, pinalakas ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Siya po mga minamahal sa pangungulang panalangin, brother beloved evangelist Wildes Wada Almeida, mga minamahal at tunay mag-isa kanil mga pastoral workers at tunay pa mga minamahal, yun po aking pag-iinom ng alak, hindi ko po hinangad yun dahil hindi po ako nakakatulog mga minamahal. Subalit ang mga aral po ating beloved evangelist Wildes Wada Almeida, ating mahal na pastor, ay sabi niya kapag hindi kayo makatulog, sabi niya mag-overnight kayo. Walang imposible sa ating pinakamamahal. So alam niyo po mga minamahal, sinubuko ko po mag-overnight mga minamahal. At pagdating pa lang mga minamahal na tanghali ng Sabado, mga minamahal, ako ay pinatulog ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na parang bata. At ngayon mga minamahal, kahit hindi na po uminom ng alak kayo balikod, yan na po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po, hindi man po karapat-dapat sa dami ko po nagawang kasalanan. Hindi po karapat-dapat, subalit ang Diyos po natin mga minamahal, ang ating po totoong Diyos na pinaglilingkuran mga minamahal, nandiyan po kanyang kahabagan. Dahil pati po mga beloved daughter, puno-puno po yan mga minamahal ng galis, ng skin diseases mga minamahal. Bata pa po siya, grade 3 pa po siya, ayaw na po mag-aral, ayaw na po kumain dahil po yung kanyang daliri nagkakadikit-dikit nagkakaroon na po ng push mga minamahal. Kung saan, mga minamahal, sabi ko nga babae pa man din, baka hindi na makapag-aral ang beloved daughter. Lahat ginawa na po namin, pupunta po kami na Maynila, yung mga langis-langis na ang aming sa kanya, pinahid, mga minamahal, lahat nilapitan na namin, wala pong kapabalik-balik lang po mga minamahal. Subalit mga minamahal, nung siya po mapautismuhan sa tubig sa pangalan natin, pinakamamahal na Panginoon Jesus, dito po mismo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos Outer mga minamahal, siya po ilubusan dilinis, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat po ako mga minamahal hanggang ngayon, mga siya po ay ginagamit ating pinakamamahal bilang mga awit mga minamahal, na kung saan yung aking beloved bunso, yung aking isa pang daughter mga minamahal, ay tunay nga po mga minamahal kapag itong panahon, yung malamig o mainit, ay hindi na po yung makakatulog na nakahigang diretso mga minamahal. Yan po halos umupo na humiga sa taas po na kanyang unan dahil po sa kanyang hika mga minamahal. Subalit mga minamahal,
nung siya po ay nagpagamit, siya rin po ang mga minamahal na bautismo sa tubig sa ating pangalan ating pinakamamahal na bautismo. Siya rin po mga minamahal ngayon, hindi na po siya sinusumpong ng kanyang hika. Siya na rin po pinagaling, pinalusog ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Labis po ako nagpapasalamat mga minamahal, kung dati-rati mga minamahal, na kami po ay naglingkod, nung nag-aaral po aking beloved son and daughter, mga minamahal, college po yan, dalawa, wala po kung hanap buhay. Totoo po mga minamahal, hindi lahat ng panahon, mga minamahal, ay masarap ang buhay, maging Kristiyano, mga minamahal. Subalit alam niyo po ang kaibahan po natin, mga minamahal, sa naglilingkod sa ating pinakamamahal, Panginoon. Hindi po kami nawalan ng pag-asa. Piliin po mga minamahal, 2 college po aking pinapaaral, wala po kung hanap buhay. At tanging po lang mga pinagkakitaan nyo, kayo lang na po nyo, sa kayong gilingan, napakasimple ba, hindi po sapat pa po sa amin. Subalit, alam niyo po ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade, ang ating nag-iisang Diyos sa ating pinakamamahal na Jesus, siya po lahat ang nag-provide, mga minamahal. Praise the Lord. Pagkamat tunay mga minamahal, nandiyan po yung kahirapan pagka ito umuulan noon, basang-basa ako, wala akong masakyan, wala kayong pamasahe. Nagsisikap po kami tumalo, mga minamahal, dahil dito po kami humuhugot, mga minamahal, ng aming kalakasan. Na alam namin ang pag-uwi, nalalala namin muli namin ang pag-asa na dulot, mga minamahal, ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po yung 5 years na yan, mga minamahal, na amin dinanas, mga minamahal. Na kung saan, mga minamahal, halos hindi na po kami kumain, takot na po mag-almusal yung abal lingkod, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, mangangahoy po ako, naka-try-bike, halos hindi ko na po magawa mga. Alam niyo po mga minamahal, yung 5 years na yan, talagang tunay nga pong grabe, mga masakripisyo, pero hindi po kami naglikat at naglingkod sa ating pinakamamahal, mga Jesus. Dahil alam po namin siya po ang pag-asa, dahil po mga minamahal, yung kapitbahay namin, hindi nga po nila nahalata, mga minamahal, dahil lagi po nakangiti. Pero ang aming sikura, mga minamahal, nakangiti rin, kumukurok-kurok. Alam niyo po, takot po ko mag-almusal noon dahil ang katumbasan muli, almusal ulit, mga minamahal. Kaya ang ginagawa ko, alas 3 ng hapon, doon na po kumakain pagkatapos mga minamahal magpuri. Alam niyo po, mga minamahal, sa 5 taon na yan namin dinanas, kami po hindi pinabayaan uli ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na kung dati-rati mga minamahal, nakatapos o aking bilawin sa daughter, mga minamahal, ngayon po mga minamahal, hindi po namin nakalain, hindi ko po akalain mga minamahal, kapag po nakatapos po yung mga pagsubok na yan. Kami pinagkalooban mga minamahal, na pag-service na, hindi pinakamamahal bilang tricycle mga minamahal. Ngayon po mga minamahal, meron doon kami magagamit, puro pagpasakyan mga minamahal, papunta at pauwi, patungo sa kanyang gawain mga minamahal. Na kung saan mga minamahal, labis din po ako nagpapasalamat mga minamahal, sa akin dahil isa po ako magsasaka ngayon, dahil wala na po ako mapasok trabaho niyo po mga minamahal. Tunay nga po ako labis nagpapasalamat, bagamat ganito po yung panahon natin. Kami po pinatapos na mag-ani bago po dumating yung mga ganitong panahon at tunay nga po mga minamahal, labis na kagalakan dahil po binigyan po kami masagalang ani ng ating pinakamamahal na Panginoon. At grabe mga minamahal, nagpapasalamat din po kami sa pagkakataon to. Akala ko nga po mga minamahal, hindi po ako makadalo dahil alam namin na pagpapala mga minamahal, may darating po kami mga loved ones, mga minamahal. So wala po makakapigil mga minamahal, pinaintindi ko lang sa kanila, pinatawag ko lang sa sabi ko, hindi po ako makakapasalubong sa inyo, hindi ako makasalubong, pero pag uwi namin, tayo magsalo-salo, dadalo lang muna ako upang tayo pare-pareho pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po, labis po, napakarami po totoo mga minamahal, subalit kulang po ating oras mga minamahal. Kaya ako labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa pagpapala po niyang physical, pagpapala financial at material, lalo higit sa pagpapala ng spiritual, ang lahat po ng papurit pagpapasalamat at tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved Brother George Bigaong at sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Narinig po natin lahat ng mga pinagpalang patutuo, amen, ating mga beloved kapatid sa kanyang testimony, mga minamahal lang siya po ay maglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hindi niya pinagsisihan, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Sapagkat pagpapalang lubos ang maglingkod sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At tayo po mga minamahal ay tumayo muna. Ating po munang ibigay ang pagkakataon. Amen? Sa ating pong mga beloved mga awit, ating po munang purihin ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. O Diyos, Kau nga ay kamanga-manga at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula, o hindi nakukulang
pagsunod sa'yo'y makakamtan. Halina tayo ay magalay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O hindi na kukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Dahil natutus mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Diyos. Tayo lamang po mga minamahal ay manatiling nakatayo. Ating pong samahan ng mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Diyos. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan now reach the beloved Children's Choir. Praise the Lord. Oh the Lord, oh the Lord, oh the Lord be magnified.
Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Filled with love and praise.
Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating mga beloved choir na papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na tunay mga minamahal na sa kanilang murang edad ay talagang nandyan na sila ay marunong ng umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay hinahanap ng ating dakilang ang mga tunay na mananamba. Kaya sa kanilang murang edad ay maturuan na sila dahil ang utos ng ating dakilang Diyos na turuan ang mga bata sa dapat nilang lakaran. Pagka sila ay tumanda, hindi nila ito hihiwalayan. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at aking pinapaabot ang mapagpalang tanghali na po sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida at sa kanilang buong beloved Almeida children, beloved Almeida family at sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Isang mapagpalang tanghali sa ating lahat, lalo na sa ating mga bisita. Kung mayroon po tayong bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. And of course, sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher. At maging sa ating mga live webcast viewers na talagang sila po ay laging nakaantabay dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Lina Perez. At maganda po ang ating beloved Brother Marlon De Vera. Youth and Singles Choir, please prepare. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagdakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal ng Panginoong Hesus Kristo. Amen. Praise the At Lord. dobling paggalang ang aking ipinapaabot sa ating beloved Evangelist Pastor Well Estrada Almeida at sa mga turo't aral na iniwan sa atin na ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa buong Almeida family, sa lahat po ng mga pastoral workers, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, sa kanya pong beloved anak, sa lahat po ng ating mga kapatiran na ating kapiling sa araw na ito, ako po'y bumabati ng isang magandang tanghali sa ating pong lahat. Hallelujah. Ako pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong ito na muli po niya ipinagkalob sa akin, na muli makapagpasalamat at dakilain ang lahat ng mga kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming pong buhay. Hallelujah. Akin lamang pong sariwain mga minamahal ang dakilang biyaya na pinagkalob sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po simula nang kami nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Tunay po na kami po nagkaroon ng pagbabago. Dahil dati-dati po mga minamahal, nung di pa po kami nakakaila sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, isa rin po kami mga minamahal sa mga walang kapayapaan ng pamumuhay, walang kabanalan, hallelujah. Andyan po na pati puso't isipan, walang kapayapaan mga minamahal. Subalit nung amin pong tanggapin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa una't dalangin ng ating beloved parents in the Lord, hallelujah. Kami po'y pinagpala, binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At aking pong pinapasalamatan mga minamahal, hallelujah, ang dakilang pag-iingat po mga minamahal ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming pong buhay. Hallelujah, aking lamang pong sariwain mga minamahal, nung kami po nasa dako po ng Pampanga mga minamahal, hallelujah. Na tunay nga po mga minamahal na nung araw po mga minamahal na pumutok po mga minamahal yung pinatubo, hallelujah. At tunay nga po na akala ko po mga minamahal ay katapusan na ng mundo dahil wala pong tigil ang pag-ulan ng alilubuhangin, yung lahar po mga minamahal at nagkataon na nandun po mga minamahal yung aking mga magulang sa dako po ng Pampanga, hallelujah.
At tunay nga po na aking mahal na ama ay meron pong masama po ang kanyang pakiramdam at sa hindi po inaasang pangyayari mga minamahal, kami po ay nag-evacuate mga minamahal, naglakad, habang naglalakad po mga minamahal, akala po namin parang lulubog na po kami mga minamahal sa walang tigil na pag-ulan na kasama pong may buhangin. At aking lubos na pinapasalamatan ang dakilang himala pag-iingat sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Kasama ko aking mga magulang at mga kapatid sa aming pag-evacuate. Doon po sa tulay na aming pong dinaanan mga minamahal. Hallelujah. Nakadaan po kami. At pagkadaan po namin doon mga minamahal, mga 2 dipa po ang layo po namin doon sa tulay na aming pong dinaanan. Tunay po na ito ay bumagsak mga minamahal, nasira po dahil Pastor Maragasang lahar po mga minamahal. At ito ay aking lubos na pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat po niya sa amin. At kami po mga minamahal ay pinatawid pa niya mga minamahal. Hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan sa ating dakilang Diyos na buhay ang lahat ng mga kagalingan na aming mga karamdaman mga minamahal. Hallelujah. Akin pong pinapasalamatan ang kagalingan ng aking mahal na anak dahil po siya po ay nagkaroon ng kidney failure mga minamahal, kidney trouble, hallelujah. Namamaga po yung kanyang kidney na tunay na ito ay dahilan ng kanyang madaling pagbagsak ng kanyang katawan dahil hindi po siya makakain, makatulog, hallelujah. Tunay nga po na namayat po siyang masyado, parang bangkay na po siya mga minamahal. Subalit ako po ay nananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na wala pong imposible sa Kanya sa una't dalangin na ating beloved pastor. Hallelujah. Ako po ay nanalangin, nagsisi sa lahat ng aking nagawang pagkukulang, pagkakasala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Humingi ng kahabagan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na pagalingin ng aking anak. Hallelujah. Dahil tunay nga po mga minamahal na pinag-uusapan na rin po siya sa aming kapitbahay noon na baka yun na po yung sanhi po ng kanyang ikamamatay dahil wala na po siyang pag-asa mga minamahal. Subalit hindi po ako nawala ng pag-asa sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nanampalataya po ako mga minamahal. Tunay nga po na hindi po ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa una't dalangin na ating mahal na pastor. Hallelujah, kabalikat ng kanyang buong pamilya at sa lahat ng ating minamahal na manggagawa. Tunay po na pinagaling ang aking mahal na anak sa kanyang karamdaman. Amen. Praise the Hallelujah. Lord. Na hanggang sa mga oras na ito, taglay po niya ang kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At akin din pong pinapasalamatan mga minamahal, hallelujah, ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking pong mahal na anak, hallelujah. Napatungo dito sa dako po ng Pangasinan, mga minamahal, siya po ay galing po ng Pampanga, nagbiyahe po siya ng madaling araw. Sa hindi po inaasang pangyayari mga minamahal, nataon po siya doon sa lugar, sa dako po ng Bayambang, medyo madilim po na lugar. Dahil po hindi po niya namalayan na may sinusundan po pala siyang kuliglig. At yung kuliglig wala po siyang ilaw at medyo madilim po. Namalayan na lang po niya mga minamahal yun dahil nabangga po niya yung likuran ng kuliglig. Hallelujah. At tunay nga po sa lakas ng pagkakabangga niya po doon sa kuliglig, nagkahiwa-hiwalay po mga minamahal yung sa harapan ng kanyang motor. Hallelujah. At sa himalang kapamaraanan na ating dakilang Diyos na buhay, sa una't dalangin na ating minamahal na pastor, hallelujah, ang himalang kapamaraanan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung pong bag po niya mga minamahal, hallelujah, ay pumulupot po doon sa kanyang manubela, mahal na mga minamahal, sa manubela ng motor. At tunay nga po para hindi tumalsik yung aking anak sa lakas ng pagkakabangga po niya doon sa kuliglig. Natumba po siya mga minamahal, hallelujah. Tunay nga po na sa himalang kapamaraanan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, binigyan pa po siya ng kalakasan at nakapag-drive pa po siya patungo sa aming bahay. At ito po'y labis kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At konting gasgas lamang po mga minamahal ang kanyang natamo mga minamahal. At sa pag-uwi po niya mga minamahal, hallelujah, akala ko rin po mga minamahal, nag-alala rin po ako mga minamahal dahil po hawak-hawak po niya yung kanyang dibdib sa lakas po ng ano po niya doon sa head ng motor. Dinala ko po siya mga minamahal sa ospital upang i-x-ray dahil baka po mayroong pong na-damage po sa kanyang loob ng katawan dahil masakit po yung kanyang dibdib. Subalit sa habag at biyaya at awan ng ating dakilang Diyos na buhay, tunay nga po na walang anumang nangyari sa aking mahal na anak. Ito'y labis kong pinapasalamatan sa ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Hesus. Hallelujah.
hallelujah. At nagpapasalamat din po ako mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Na dati-dati mga minamahal, hallelujah, kami po mga minamahal, wala rin pong kabanalan sa kasuotan, subalit sa habag at biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, simula nang kami maglingkod sa Kanya, kami po binihisa ng may kabanalan. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Dahil po nung nakaraang buwan po mga minamahal, nagkatrangkaso po ako. Tunay na halos 2 linggo po akong nilalagnat mga minamahal. Subalit, andyan po ang aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang aking tanging ginagawa mga minamahal, magsisi, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat ng aking mga pagkukulang. Tunay nga po mga minamahal, sa una dalangin na ating beloved pastor. Ako po kanyang pinagaling, hallelujah, binigyan ng kalakasan. Amen. Praise the Lord. Hanggang sa mga oras na ito, taglay ko ang kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, pagdakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Sister Lena Perez sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon na tunay mga minamahal na buhay at makapangyarihan ang ating Diyos. Amen. Na talagang sa kanyang buhay na talagang ang ating dakilang Diyos ay talagang tunay na pinagpala. Ating napakinggan na yung kanyang beloved anak nga ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil tunay na ang salita ng ating dakilang Diyos na ang sabi na ang salita ng Diyos ay katulad ng isang ulan paglagpak sa lupa, ito ay pakinabang sa mga halaman. At ganoon din sa ating buhay na ang salita ng Diyos na ito'y mangyayari sa ating buhay kung tayo ay patuloy na susunod maglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Kung ating titignan na ang salita ng Diyos ay katulad ng isang ulan, maaring ang tanong natin na bakit maraming binaha, bakit may bagyo? Alam niyo mga minamahal, may nais ibigay na lesson ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating mga buhay. Dahil ang sabi ng ating dakilang Diyos, kaya nangyayari ang mga bagay na ito dahil ang sabi sa 2 Chronicles chapter 7 verse 14 na ang sabi na if my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will hear from heaven and will forgive their sin and will hear their land. Yan ang pangako ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at habang naghahanda po ang ating mga beloved mga awit, tayo umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Without clouds, the rain won't come. Without words, we cannot grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Come fill my world, come fill my life, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating samahan ang ating mga beloved mga awit. Beloved brethren, let us welcome
Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Youth, and Single Square. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. Oh
hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. God bless po sa ating mga beloved choir sa papuring awit na alay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tunay na purihin ang ating dakilang Diyos dahil kanyang patuloy na pinapadama ang kanyang matamis at banal na presensya sa ating kalagitnaan. Kaya sa bawat isa sa atin, tayo nagsisikap na ating maranasan, maramdaman ang kanyang matamis at banal na presensya. Dahil ayon sa ating inawit, kung tayo ay walang kapayapaan, tayo ay malungkot, ang Diyos ay nariyan na siyang nagko-comfort sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay po ang buong pagkakataon sa ating beloved Brother Marlon De Vera at sundan po siya ng ating beloved Sister Jaylee Ferrer. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba sa ating Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. At ako rin po napapabot ng doble pagkatapagbali ng isang magandang tanghali sa ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeda.
At lagi po natin inaalala mo ba turo nila isang aral. Ating po minamahal ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda sa kanilang pong mga beloved children. Sa ating po minamahal manggagawa sa dakong ito mga minamahal. Sa ating mga beloved elders sa iyong datihan man. At sa mga live webcast viewers, YouTube viewers po natin, isang maupalang tanghali sa inyo at nasaan man kayo, isang maupalang araw sa ating lahat sa pangalan ng mga Jesus. Salamat sa ating Diyos na buhay, sa pagkakataon ito hindi man karapat dapat mga minamahal upang muli maisa-isa ang kabutihan, ang kahabagan, ang kapangyarihan malapay noon. Noon po nung ako'y makakilala mga minamahal, ako po ay may karamdamang skin allergy noon mga minamahal. Kapag ako po ay pumapasok mga minamahal sa aming paaralan sa nung ako'y koleyo mga minamahal, hanggang 5 tabo lang aking may pangligo sapagkat kapag ako po mga minamahal, ay makakain nung hindi pwede sa akin, seafoods mga minamahal, ay talagang magtitrigger po yung aking allergy na ito mga minamahal. At kapag ito'y nagsugat po mga minamahal, talagang napakahapdi mga minamahal. At hanggang 5 tabo lamang aking pangligo mga minamahal. Subalit, nang ako pikinapagang malapay noon ng aking makilala ang Diyos na buhay. Sa merisyon ito mga minamahal, walang imposible. Ang Diyos na papagaling, ang ginawa ko lang mga minamahal ay yung aking nakikita rito mga minamahal, pumalakpak, umawit, magpuri sa malapay noon. Nang aking tanggapin ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mga Pesos mga minamahal, isang gabi yung aming pong ulam mga minamahal, hipon. Doon po ako allergic noon mga minamahal. Hindi lang matikman, bagkus mga minamahal talagang aking iniulam po mga minamahal. Naparami ang aking kain ng mga minamahal nung isang gabi. At subalit mga minamahal, sa kabagan ng malapay noon, nang ako'y sinuwi ng aking kuya, sabi niya, ba't ka kumakain yan, di ba allergic ka dyan? Sabi niya, subalit ako po yan nagsumamo sa malapay noon, nanalangin sa akin silid. Ang sabi ko, malapay noon, kapag mo yung balnikod ako sumasampalataya, buhay ka na Diyos na ipinaglingkuran, kung paano ay mga kapatid ay kayang-kayang pagalingin. Kami rin ay sumasampalataya sa malapay noon. Bagmula nung gabing yun, mga minamahal, hanggang sa oras ito, mga minamahal, bagamat ako po'y kumakain na po ng anumang simpos, mga minamahal, yung aking karamdaman skin allergy, pinagaling ng malapay noon. Praise the Lord, hallelujah. At hindi na po nanumbalik, bagamat ako'y kumakain na po mga minamahal noon nung bawal sa akin. Salamat sa malapay noon. Aking rin pinapasalamat ang malapay noon. Isa sa aking pisa noon mga minamahal, may karamdamang apasma mga minamahal. Laging napakabigat ng kanyang ulo, ang kanyang likuran at binti mga minamahal. Sobrang sakit daw mga minamahal. At siya po mga minamahal, lumapit na sa doktor mga minamahal, subalit ay wala pa rin kagalingan. Hanggang sa siya ay lumapit na po sa albularyo mga minamahal para lamang sakaling gumaling mga minamahal. Subalit sa paglipas ng araw, lalo siyang nawawalan ng gana mga minamahal. Hindi po siya kumakain ng ayayat mga minamahal. Sa kabagan ng malapay doon, ako po kinabagan ginamit ng malapay noon. Aki po siyang sinanan. Sabi ko, kuya, try niyo pong dumalo doon sa aming dinadalawan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang Diyos doon namin nakikilala, ang malapay noon, buhay, makapangyarihan. Hallelujah, nagpapagaling na namang karamdaman. Alam niyo, mga minamahal, Sabado yun, kinabukasan, linggo siya, dumalo rito, mga minamahal. Ang kanya ginawa lamang din, mga minamahal, bagamat masama ang kanyang pakiramdam, siya nakiisa sa atin sa pagpupuri, pagpalagpag sa malapay noon. At alam niyo, mga minamahal, after ng banal na gawain, doon ko lang siya nakausapan. Sabi ko, kuya, kumusta ang inyong nararamdaman ninyong kalagayan ngayon? Ang sabi niya, sa totoo lang, pag ako'y nasa bahay namin, talagang ako'y nakahiga na lamang, napakahina ng aking tawad. Pag ako'y pakainin, isinusuka ko lang yun agad. Ang sabi niya, subalit nang ako'y narito, ako'y nagkaroon ng kalakasan. Ang sabi niya, at nung ako'y kumain, hindi ko ito isinuka, ako ay nabusog. Ang sabi niya, kaya ang sabi ko, tingnan niyo yan, unang dalo niyo palang pinakita ng malapay noon na sa totoo, nagpapagaling, naghimala sa ministry nito, higit sa lahat, nagliligtas ng buhay. At nariyan, mga minamahal, na pinapasalamatan ko sa malapay noon ang kanyang kabutihan na yan, mga minamahal, sa pagpapalakas, pagpagaling sa aking mga lapins na yan, mga minamahal. At ako rin, mga minamahal, napapasalamat sa malapay noon sa patuloy na pag-ihipo sa puso na aking mamahal sa buhay. Dati-rati noon, dati-rati mga minamahal, ay ako po talaga kanilang inuusig. Inaadlangan na makataro sa mga gawin pa yung kapag overnight ako po ay dadalo mga minamahal. Siyempre, hindi pa po nila naunawaan ang kalagayan ng pagligsong mga Pinoon. Ako po ay kanilang pinauwi mga minamahal sapagkat sila'y nag-aalam mga minamahal. Subalit, salamat sa mga Pinoon, hindi nagtagal mga minamahal, unti-unting hinipo ang kanilang puso mga minamahal. Nagkaroon silang pananampalataya sa mga Pinoon at nariyan na tinanggap din nila mga minamahal ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mga Pinoon. Salamat, aking pinapasalamatan sa mga Pinoon ang kabutihan na yan mula sa talagang kawalan ng pananampalataya at sila'y mag-uusig. Sila po ay tinawag at sila po mga minamahal ay talagang
binigyan ng pagkataon ng malapay noon upang sila po ay magtamasa ng pagpala at kaligtasan buhay ng walang hanggan. Salamat sa malapay noon, mga minamahal, na noong 2017, mga minamahal, nang ako po ay exam po, mga minamahal, ng licensure examination for teachers, mga minamahal. Hindi na po ako umati ng anumang review center, mga minamahal, hindi upang pabayaan ang aking sarili, mga minamahal, bagkus ang schedule lang po, mga minamahal, kasi Sabado at Linggo at pumasok sa aking isip, baka dumating ang time, mga minamahal, gawin ko na lamang na dahilan yun, mga minamahal, upang hindi dumalo sa gawain ng malapay noon. Pinaisip ng malapay noon, kahit ano man ang gawin ko, mga minamahal, hindi ko naman masisiguro kung lahat doon sa aking re-reviewin ay lalabas sa mismong exam, mga minamahal. Kaya ang sabi ko, bahala na ang malapay noon, gaya ng aking narinig pa totoo ang ginawa ng ating mga kapatid, Biblia lang ang kanilang daladalang, kanilang binabasa sa halip na mag-review. Ang ilan, mga minamahal, dumalo lang, nang dumalo, mga minamahal, nag-overnight pa, mga minamahal, bago yung exam, pinasa ng malapay noon. Kaya sabi ko, ayon sa kalooban ng malapay noon, ako'y sasabahan, tutulungan ng malapay noon. Nariyan, mga minamahal, during nung exam day, mga minamahal, ang aking dala, mga minamahal, talagang Biblia lang po, mga minamahal. Yung aking mga kasamaan po, mga minamahal, ang dala-dala nila, reviewer, mga minamahal, sa tuwing matapos ang subtest, mga minamahal, may isang oras na pahinga na maaaring gamitin, mga minamahal, upang mag-review muli, mga minamahal, o i-relax lang ang isip, mga minamahal, para sa susunod na pagsagot ay siyempre meron pong masagutan, mga minamahal. Subalit, pinaisip ng malapay noon, during nung mga vacant time na yun, mga minamahal, ilabas ko ang Biblia, magbasa ng salita ng malapay noon, sapagkat may kapangyarihan sa salita ng malapay noon. Alam niyo, mga minamahal, after 2 months, mga minamahal, mayroon ang resort, mga minamahal, ayon lang sa kabagan ng malapay noon, ayon sa kalooban ng malapay noon, isa po ako sa pinasa ng ating Diyos na buhay. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At aking rin pinapasalamatan sa malapay noon, mga minamahal, na noong 2018 ako po ay nagkaroon ng karamdaman sa aking baga, mga minamahal, ako po ay nagkaroon ng TB, mga minamahal. February pa lang po, mga minamahal, ng 2018 ay nagbigay na ng senyalis, mga minamahal, ako po ay dumura nung time na yun ng dugo, mga minamahal, pero hindi ko pinansin, mga minamahal, dahil akala ko dito lang sa part ng aking leeg, mga minamahal, o sa lalamunan ko, mga minamahal, baka may sugat lang. Kaya ang sabi ko, yun ang nag-cause, mga minamahal, na ako yung magduran ng dugo, mga minamahal. Hindi ko pinansin hanggang sa unti-unti ako inuubo ng mga minamahal, at hanggang sa dumating po, mga minamahal, ang buwan ng Setyembre hanggang Nobyembre po, mga minamahal, talagang ako po ay nalalamig, bagamat ang panahon, mga minamahal, mainit, ako'y naka-jacket lang po, mga minamahal, dahil ang pakiramdam ko, nilalamig ako lagi, mga minamahal. Kapag ako ay maglakad, magmula rito hanggang dyan sa control, mga minamahal, hinihingal na po ako, mga minamahal, at para lang ako muli makabalik, mga minamahal, makapaglakad, ang gagawin ko, kailangan kong umupo muna at magpahinga para kahit paano'y lumakas ako muli, mga minamahal. Ganyan po, mga minamahal, hanggang sa akin sa trabaho ko, mga minamahal, hindi ko po natapos ang taon ng aking trabaho po, mga minamahal, dahil nga hindi na ako makapagsalita. Sa loob lamang ng 30 seconds po, mga minamahal, ako'y magsalita, mga minamahal. Napakahirap, mga minamahal. Uubuhin po ako lagi, mga minamahal, dahil kinakapos pala ako ng hangin, mga minamahal, dahil yung aking baga punong-puno ng plema po, mga minamahal. At alam nyo, mga minamahal, ang pinaisip lang ng malapay noon, nung time na yan, mga minamahal, ay dumalo lang ng dumalo, itiwala, ibahala sa malapay noon, ang buhay ay nasa kamay ng malapay noon. Kung dugdugan pa malapay noon aking buhay, salamat sa malapay. Kung hindi man, ano ang magagawa ng tao, mga minamahal, magpasalamat pa rin sa malapay noon. Sa kaparaanan ng Diyos, mga minamahal, at sa kahabagan niya, mga minamahal, ako po'y narito pa rin, mga minamahal, pinagaling ng malapay noon, mga minamahal. Praise the Lord, salamat sa ating malapay noon, sa mga talagang tao ginamit malapay noon, unang-una na aking mamahal sa buhay, patuloy na talagang gumagabay, sumusuporta, at higit sa lahat nag-encourage po ating mga kapatiran, mga minamahal, upang talagang magpatotoo, dahil ang mga patotoo, mga minamahal, ay nagpapalakas ng ating pananampalataya, mga minamahal. Kaya salamat sa malapay noon, at akin rin pinapasalamat sa malapay noon. Itong taon lamang, mga minamahal, ay salamat sa malapay noon na talagang nung ang aking mahal na asawa po, mga minamahal, ay mag-labor po, mga minamahal, mga anak po, mga minamahal. Grabe po ang aming pagsumama sa malapay noon na tulungan ng malapay noon, ma-normal delivery po, mga minamahal, dahil ibang-iba po talaga, mga minamahal, bukod sa hindi malaki ang gastos, mga minamahal, at least, mga minamahal, ay pagdating po sa pagkilos, mga minamahal, ay siyempre, mga minamahal, ay maging normal pa rin after na kaya pangarap, mga minamahal. At nariyan, nung araw na siya po ay mag-labor, mga minamahal,
January 15, mga minamahal, talaga nariyan magmula ng alas 8 na siya dalhin namin sa ospital, mga minamahal, wala na pong kain, walang lakas, mga minamahal, hanggang sa dumating ang gabi po, tuloy-tuloy po yung kanyang pag-labor po, mga minamahal, hanggang sa nung alas 12 na madaling araw, talagang siya nasa delivery room, mga minamahal. Sabi nung doktor, napakahina, walang nangyayaring improvement sa tuwing siya umiiri sapagkat hindi pala kumain ng buong hapon, mga minamahal, para lang magkaroon sana ng lakas, mga minamahal. At nariyan, mga minamahal, sabi namin na aking mahal na mama po, mga minamahal, manalangin lang, magsumamo-sumamo po yung patuloy bigyan ng kalakasan na aking mahal asawa na talagang makayanan niya po, mga minamahal, at po, wala pong anumang mangyari sa kanila, mga minamahal, at bigyan pa ng patuloy na pagtsatsaga po, mga minamahal, yung kumadrona po, mga minamahal, yung assistant niya po, para sa aking mahal asawa, mga minamahal, sa aking anak po, mga minamahal. At salamat sa malapay noon, 12-18 po, mga minamahal, ng ang January 16 po, mga minamahal, na isilang po ng normal, mga minamahal, ang aming mahal na anak, mga minamahal. Salamat sa malapay noon, sa kanyang kabutihan, mga minamahal, na talagang sa amin po, mga minamahal, na talagang hindi makakaya talagang gumastos sapagkat ang sabi ng doktor nga, kung hindi talaga magawa na inormal ay talagang ililipat sa ibang ospital para isiserian. Kaya salamat sa malapay noon, sa kanyang kabutihan, mga minamahal, sa pagpalang ipinagkalob sa amin, mga minamahal, na siya po ang aming anak ay tanda ng kapangyarihan ng kahabagan ng malapay noon. Isang araw pa lang, mga minamahal, actually wala pang isang araw yung aming mahal na anak doon sa ospital, nakakitaan ng karamdaman, mga minamahal, na kung saan sa tuwing siya umiiyak, nangingitim, mga minamahal, yung pala yung oxygen level niya sa kanyang katawan po, mga minamahal, ay bumababa, mga minamahal. At nariyan, mga minamahal, sabi ng pediatrician ay hindi yun normal sapagkat ang sanggol kapag umiyak dapat namumula, mga minamahal, na talagang napapakita na pagdating nga sa blood circulation po, mga minamahal, ay okay, mga minamahal. Kaya sabi nila, kinakailangan dalhin po sa Region 1 dahil doon lang yung may NECO po, mga minamahal, para sa mga sanggol po, mga minamahal, na may mga problema, mga minamahal. At nung makausap ko yung doktor, mga minamahal, ang kanila palang gagawin, mga minamahal, sa aming anak po, mga minamahal, tutubuan po pala, mga minamahal, talagang padadanin sa kanyang bibig, mga minamahal. At alam nyo, mga minamahal, yung tubo na yun, mga minamahal, ang isa ay patungong baga dahil tutulungan daw nila yung baga niya, mga minamahal, na mag-normal po, mga minamahal, yung pag-ano po ng oxygen po, mga minamahal, sa kanyang katawan. Subalit sa kalaunan, ang sabi nila, mga minamahal, sa ganung bagay ay hindi nila masisiguro yung magiging katagumpayan nung gagawin na yon. Bagkus, mga minamahal, maaring ikatigil ng pagtibok ng puso ng aming mahal na anak at maaring ikamatay niya. At ang sabi pa nila doon sa dulo, mga minamahal, kung sakali man na siya bawian ng buhay, i-COVID test nila, mga minamahal, dahil kasagsagan pa noon ng COVID po, mga minamahal. At nariyan po, mga minamahal, na pag nakakitaan din, mga minamahal, na may sintomas ng COVID, diretso po, mga minamahal, ikikremate po nila yung aming mahal na anak. So, alam niyo, mga minamahal, ang naramdaman ng abang likod talagang ganun na lamang, para lamang hayop, mga minamahal, na basta ganun lang, napakadaling sabihin. Subalit, talagang yung ating nararamdaman sitwasyon ay hindi biro, mga minamahal. Alam niyo, ang ginawa ng abang likod, mga minamahal, nag-request na lang po ako ng back-up prayer at mapalihan sa aking po, mga minamahal, dito po sa San Carlos, mga minamahal. Salamat sa malapay noon, si ating beloved Odi Preacher nagpadala po doon ng mga minamahal na magagawa. Ipinag-pray yung aming mahal na anak na sa habag lang ng malapay noon, sa kanyang kahabagan, mga minamahal, ay talagang maghimala ang malapay noon. Kung hindi man, ang mahalaga ay tanggapin ng malapay noon ang aming anak sa kanyang piling at ipaunawa sa amin ang kalooban ng malapay noon. Alam niyo, mga minamahal, nung araw na yun, mga minamahal, salamat sa malapay noon dahil yung isang araw na siya ay tinaningan ng pediatrician, mga minamahal, ay talagang isang buwan pa po ang idinigdag ng malapay noon sa buhay ng aming mahal na anak, mga minamahal. Amin siyang nayakap, nakapiling po, mga minamahal. Talagang ang sabi nga nung aming mga kapitbahay, mga minamahal, sapagkat hindi na namin dinala sa ospital dahil ang sabi nila, maaaring ikamatay niya. Kaya nung inuwi namin siya, sabi nila, kung titignan ang aming anak, parang walang karamdaman dahil talagang pagtitignan mo siya masigla po, mga minamahal. Siya nakagawang ngumiti po, mga minamahal. Ang tanging problema niya lang kapag umiyak talaga, mga minamahal, ay nangitim po, mga minamahal. Kaya salamat sa malapay noon, mga minamahal, na talagang ang mga bagay na ito, mga minamahal, hindi pwedeng limutin, mga minamahal, dahil
Ang Diyos, mga minamahal, sa kanyang sariling kaparaanan, mga minamahal, hindi ayon sa kalooban ng tao, kundi sa kalooban ng Diyos, mga minamahal, kaya niyang ipakita ang kanyang kapangyarihan sa bawat isa atin, na tandaan na siya po, mga minamahal, buhay, kasama natin, at higit sa lahat, ang aking pinapasalamat sa mga Panginoon, ay binigyan po kami ng pagpapasalamat at panampatay sa mga Panginoon sa gayong nangyari, particular na sa side ng abang lingkod, hindi pa totally hinog sa pananampalataya aking mamahal sa buhay, pero ipinaunawa sa kanila yun, mga minamahal. Hallelujah! Dahil ang pinakamahalaga sa lahat po, mga minamahal, kung bakit tayo ay nagpapatuloy, bagamat tayo ay may mga karamdaman, bagamat tayo ay humihina, tumatanda, dahil isa lang ang rason, mga minamahal, nais nating makasama ang Diyos, ang mahal na Jesus sa buhay na walang hanggan sa langit, mga minamahal. Kaya yun po ang pinaka nagpapasaya sa amin, mga minamahal, na sa halip na kami malungkot, panghinayangan namin wala ang aming mahal na anak, bagamat yung kanyang mga kaedad, yung kanyang kabatch ay nakikita namin, ang sabi namin, ipagpasalamat sa mahal na Panginoon, anumang mga pangarap ang nais naming makita sa Kanya, Diyos ang nakaalam. Sabi nga nung aking mga kapatid, mga minamahal, na hindi pa naglingkod sa mahal na Panginoon, paano na lang kung nabuhay, pero taglay niya ang kapansanan, ang karamdaman, o di kaya ay lumaki siya, pero hindi namin kasamang maglingkod sa mahal na Panginoon, baka bawian lang din namin, baka sabihin namin sana hindi na lang ipinanganak ang aming mahal na anak. Subalit, salamat sa mahal na Panginoon, siya'y gumagamit, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, sa paligid, bigla kami magugulat, may makikita kami, bagong kapanganak, pero sa araw na yon, namatay din po, mga minamahal, yung kanyang anak. Kaya sabi namin, pinarealize ng mahal na Panginoon na lahat ng bagay talaga, ipagpasalamat sa mahal na Panginoon. Hallelujah, sapagkat hindi lang tayo ang dumaranas ng ganong problema ng pagsubok. Marami, mga minamahal, ang pinakamahalaga, ang Diyos, hindi tayo pinapabayaan, mga minamahal. At alam niyo, mga minamahal, dahil din sa aming anak, mga minamahal, yung aking mahal na kapatid, na kahit anong share namin na dumalo, sumama rito, hindi umaatin. Ngayon po, mga minamahal, tinawag ng mahal na Panginoon, ginagamit sa ubasan ng mahal na Panginoon bilang cameraman po, mga minamahal. Kaya, salamat sa mahal na Panginoon, ang lahat ng kapurihan, kauteng kadakilaan, para lamang sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Amen. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Marlon De Vera, na talagang ang Diyos ay buhay talaga, mga minamahal. Amen. Alam natin na sa lahat ng bagay ay may kapahintulutan ng ating dakilang Diyos. Kaya nga ang sabi sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 18, na in everything give thanks. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tuloy-tuloy na po tayo sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Jele Ferrer. At maganda na po ang ating beloved mga awit. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdatakil at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. At nagpapabutil po ako ng pagbati sa ating pong beloved Pastor Will De Estrada Almeda. At lagi rin po nating inaalala ang mga turot aral natin pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabutil po ako ng pagbati sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo pong mga minamahal na kapatiran. Isang magandang hapon na po sa atin pong lahat. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po ang pagkakataon pong pinagalo po sa inyo pong abang lingkod upang mapasalamatan pong muli ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga kamanghamanghang gawa po niya sa amin pong buhay. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po nitong nakaraan na gabi nga lang po nitong mga nakaraang araw po ay tayo nga po ay nakaranas po ng bagyo po, mga minamahal. Alam niyo po, kung tutuusin po, mga minamahal, ang inyo pong abang lingkod ay galing po ng Maynila po, mga minamahal. Umalis po ang inyo pong abang lingkod ng Maynila ng signal number 3 po doon, mga minamahal. Kung titignan po, mga minamahal, grabe po yung hangin, mga minamahal. Naririyan nga po na mararamdaman niyo po talaga yung lakas po ng bagyo kapag naglalakad po kayo. Ngunit ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay naririyan. Kaya tunay pong ipinagpapasalamat ko po yan sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ipapatuto ko nga lang din po, mga minamahal, dahil nga po normally po, mga minamahal, ang inyo pong abang lingkod kapag umuuwi po, galing po ng Maynila po, mga minamahal, doon po ako sumasakay sa terminal po, mga minamahal, na mas malapit po doon sa akin pong pinag-i-stayan po, mga minamahal, doon po sa Avenida Terminal. Ngunit alam niyo po, mga minamahal, nung kahapon nga po, mga minamahal, bago po ako pong umuwi po dito sa Pangasinan, tunay nga po na parang meron pong bumulong po sa akin po, mga minamahal, na hindi po ako doon sumakay, mga minamahal, hindi po ako sa Avenida Terminal sumakay. At ako po ay sumakay po, mga minamahal,
sa Cubao Terminal po mga minamahal na bagamat mas malayo nga po ito mga minamahal dun sa amin pong pinag-i-stayan. Ngunit alam niyo po mga minamahal ang pag-iingat po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po habang ako po ay nag-i-scroll po ng news po kagabi po mga minamahal, yun po pala mga minamahal, dun po sa akin pong nilalakad na daan po mga minamahal papunta po sa Avenida Terminal. Naririyan nga po na meron po palang nangyaring pamamaril po doon mga minamahal. Imagine niyo po mga minamahal kung ang inyo pong abang lingkod ay pumunta po doon sa normal ko pong pinagsasakayan, malamang po mga minamahal ay napahamak po ang inyo pong abang lingkod. Ngunit grabe kung mag-ingat ang ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Lord. Hesus. Hallelujah. Tunay nga po mga minamahal na kahit po sa mga paraan na hindi po natin alam po mga minamahal, naririyan nga po ang pag-iingat po sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay ko po yung ipinagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa akin din pong biyahe nga po mga minamahal dahil nga po sa bus po mga minamahal, makikita nyo po yung lakas po talaga ng hangin mga minamahal. Naririyan nga po na yung mga puno po mga minamahal na rin po na bumabagsak po sila lahat mga minamahal. Kung iisipin po mga minamahal, napakadali lang po talagang makamit ng aksidente habang nagda-drive or nag-travel po mga minamahal. Ngunit grabe kung mag-ingat ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam nyo po ang inyo pong abang lingkod, nakakatulog pa po sa biyahe. Kaya tunay po na ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. At nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po, nitong mga nakaraang araw rin po mga minamahal, ang inyong pong abang lingkod ay nagkakaroon rin po ng sakit ng ulo po mga minamahal. As in yung sakit po ng ulo po mga minamahal na pang isang buong gabi po mga minamahal. Kaya tunay nga po na halos minsan hindi po ako makatulog po mga minamahal. Ngunit ang ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, kapag tayo po talaga ay nagsumamo at humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, naririyan po ang kanya pong pagagaling po sa atin. Kaya tunay na pinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus at pinagpapasalamat ko rin po ang lahat-lahat po ng mga pagpapala. Tunay nga po na hindi po mababayaran ng kahit anong salapi po mga minamahal yung makatulog po tayo ng mahimbing sa gabi. Kaya tunay po na ipinagpapasalamat ko po yan sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus at ipinagpapasalamat ko rin po sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang lahat-lahat po ng mga pagpapala po mga minamahal. Tunay nga po na kung iisa-isahin po mga minamahal sa isang buong araw, tunay nga po na hindi po talaga tayo matatapos dahil sa tunay na kabutihan po ng atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pinagpapasalamat ko rin po sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kabutihan po niya sa amin pong buong sambahayan po mga minamahal dahil nga po bagamat hindi po karapat-dapat ay nirarapat po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus na gamitin po sa kanya pong banal na ubasan. Kaya tunay na napakalaking pagpapala po niyan mga minamahal at ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang lahat-lahat ng kapurihan at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Jilly Ferreira sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na tunay mga minamahal na ang ating dakilang Diyos ang siyang patuloy na magbibigay ng proteksyon sa bawat isa sa atin. Amen. Bakit mga minamahal? Dahil ang pangako ng ating dakilang Diyos, before the foundation of the earth, nandyan na ang biyaya, nandyan na ang proteksyon ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya sa ating buhay, upang manatili ang proteksyon ng ating dakilang Diyos, huwag tayong bibitiw sa ating pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At dyan na po natapos ang mga pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At habang naghahanda po ang ating mga beloved na mga awit, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo. Praise the Lord. Hallelujah. Beloved brethren, let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord.
describe the holy city with streets of gold and pearly gates and mansions everywhere, where flowers never fade nor lose their beauty, and treasures to behold beyond compare. They tell me that there'll be no tears, no sorrow, clouds of pains and suffering, a part of skies of blue. And if you ask me why I really wanted heaven, there's only just one thing I wanna do. The only thing I want is to be with Jesus, just to see him smile and say, well done. What a day it's gonna be. I wanna feel his love and loving heart to hold me by his side, and to be with him throughout eternity, and just to be with you is heaven enough for me. That there'll be a great reunion for family and lost friends and some I never knew. And if you ask me why I really wanted heaven, there's only just one thing that I wanna do. The only thing I want is to live with Jesus, just to see him smile and say, well done. What a day it's gonna be. I wanna feel the strength and loving arms to hold me by his side, and to be with him throughout eternity. At makapiling ka, Jesus, sa pagsasabihin, at sasabihin mo na naging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon, at pagkapiling natin siya kailanman. At sa piling niya, may buhay na walang hanggan. Sabi nila, kay ganda raw ng langit, mga mansyon ay naroon, lansangan ay ginto, mga bulaklak ay di kumukupas. Ang kagandahan nito'y walang wakas. Sabi nila, wala nang kahirapan. Nag-uusap at hinagdis ay mamamarang. Kaya ngayon ako'y dumadalangin sa Panginoon. Ito ang aking hiling. Ang pagkapiling ka, Jesus, ay sapat na sa akin. At sasabihin mo na naging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay
pagkapiling ko, Jesus ay sapat na sa akin. Hallelujah, at sasabihin mo, anak, magkatapat ka sa akin. Hallelujah, iyong Panginoon, at pagkapiling natin sa kahirap mo pa. At pagkapiling ka, Jesus ay sapat na sa akin. Hallelujah, at sasabihin mo, anak, naging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ko, iyong Panginoon. At pagkapiling natin sa kahirap mo pa. At pagkapiling ka, Jesus ay sapat na sa akin. Awitin mo, mahal na Panginoon. At sasabihin, hallelujah, naging tapat ka sa akin. Awitin mo mula sa puso mo. Pumasok ka, yes, sa bahay iyong Panginoon. At pagkapiling natin siya, kailangan. At pagkapiling ka, Jesus ay sapat na sa akin. At sasabihin mo na, naging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. At pagkapiling natin siya, kailangan. At pagkapiling ka, Jesus ay sapat na sa akin. At sasabihin mo na, naging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. At pagkapiling natin siya, kailangan mo. At sa puno, may buhay na walang hanggan. At sa puno, may buhay na walang ay naroon lang sa ibabag natin sa mga mayroon pinakamatang sa mundo. Pagkabulat ka lang, awitin mo mula sa puso ko. Ang kahirapan nito'y walang wakas. Sabi nila, wala na kahirapan. Napakabuti ng ating pinakamaga. Ay durusa at hinagpis. Napakabuti mo, Diyos. Hallelujah. Kaya ngayon, ako ay dumadalaw sa Panginoon ako ang aking hiling. Ang pagkapiling ka, Jesus ay sapat na sa akin. Dakilan yung pag-ibig sa Diyos.
Suling awitin ng ating Beloved Pioneers Generation Choir. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal. Humingi tayo ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Ito ang dakilang araw, mahal mga minamahal, sa pag-ipan natin sa mahal na Panginoon. Upang ang lahat na ating pagkukulang, pagkakasalay, takpan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Namang banal aming pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Narito po yung mga anak nagsusumamo sa iyo, Diyos. Sa mga nagdaang araw, amin nagawa ang pagkukulan sa iyo, mahal na Panginoon. Patawarin mo po kami, O Diyos. Amin na sa isip na sa dama na sabi ng aming labi na sa gawa, O Diyos, na mga bagay na hindi mo kinaluluktan sa amin. Lalong-lalo na po ang aming pagkukulan sa spiritual na ay buhay. Iniatalagin po namin sa iyo, Diyos. Ayong pinangakong banal mong Espiritu, mga aliw, kailangan namin Panginoon na ito ang tandaan na kami ngayon kadamag ang kinalulungtan, pinatataw sa ano na ito. Yung mga anak ang ina ng lulubaybay, palakasin mo po, Panginoon. Ay yung pag-ibig ay sumasagana sa amin, O Diyos. Habagan mo kami, Panginoon. Tumilos ka na mainam sa aming kaligtasan. Ikaw ang tanging namin, kaya mga nagkakalakad, kalakasan, malapit ay sapat na sa amin. Sa pangkalatan panalangin, aming Beloved Honorable Pastor Belis Dana Alvina. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Pag-ibig na mahal na Panginoon. Gawin natin ang pag-ibig na mahal. Gawin natin ang pag-ibig na mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Because
Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Palapakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, beloved Finest Generation Choir, sa papurang awit, alay sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang tangi nating hinahangad, minimiti sa ating buhay, sa ating pagkakatipon na ating madama ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Na ito po yung tanda, mga minamahal, na tayo pinalulukdan lahat ng ating kasalanan na gawa nung nagdang araw hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, tayo pinapatawad na ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sapagkat siya pinangako sa ating pagkakatipon, nililinis tayo ng banal na dugo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Narito po tayo sa bahagi ng pagbibigay ng ating kaputhandog, mga minamahal, upang tayo po ay makasunod, mga minamahal, sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bago po ang lahat, mga minamahal, sa kapaintulutan po ng ating beloved Lord and Preacher, ating beloved Buboy Nyer, mga minamahal. Una sa lahat, pinapabot ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo ang pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pasasalamat tanging sa ating dakilang Diyos na buhay, ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganon din po, doble paggalang sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Lina C. Almeida sa kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganon din po sa kanilang mga anak, sa lahat nilang mga mahal sa buhay, mga minamahal. Ganon din po sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, katuwang kanyang beloved daughter, ating beloved Sister Vine. Magandang hapon po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya. Ganon din po sa ating mga newcomers, kung mayroon po mga minamahal, mga bisita po, mga minamahal, welcome na. Welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na pinangungunahan po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa livecast viewers po natin through Facebook live streaming, sa YouTube channel, mga followers po natin. Magandang hapon po sa inyo, mga minamahal. Magandang hapon po sa ating lahat. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pasasalamat tayo sa ating dakilang Diyos na buhay. Dito po, mga minamahal, ating alalahanin, mga minamahal, ang salitang ito dito po sa Bagong Tipan. Dito po sa Galacia, mga minamahal, Kapitulo 27-28, mga minamahal. Sapagkat ang lahat na sa inyo ay binautismo kay Kristo ay ibinihis si Kristo. Walang magiging Hudyo o Grigo man, walang magiging alipin o malayaman, walang magiging lalaki o babae man, sapagkat kayo'y lahat ay iisa kay Kristo Jesus. At kung kayo'y kay Kristo Jesus, kaya nga, kayo nga ay binhi ni Abraham at mga tagapagmana ayon sa pangako. Tayo po, mga minamahal, nung tanggapin po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, tayo nagpabautismo sa kanyang banal na pangalan, mga minamahal. Dito po, naalala natin, mga minamahal, ang pag-ibig ni Amang Abraham, mga minamahal, sa atin, mga minamahal. Kaya nga sinabi po, mga minamahal na Panginoon, tayo daw yung binhi ni Amang Abraham na tagapagmana ng pangako, mga minamahal. Sapagkat ang tao po, mga minamahal, ay kinahiligan lamang ng mahal na Panginoon dahil sa mga matutuwid na mga nagdaang mga lingkod ng Diyos katulad ni Amang Abraham, mga minamahal. Napakatagal na panahon, nabanggit po dito sa Bagong Tipan, mga minamahal, tayo daw po yung binhi ni Amang Abraham. Saan po nalugod ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, kung bakit pinangakuan ng mahal na Panginoon, mga minamahal, si Abraham, mga minamahal, na ang kanyang mga lahi, mga minamahal, ay kasing dami ng bituin sa langit at hindi mabilang na mga buhangin sa dagat. At ang kanya'y binhi, ang kanyang lahi ay pagpapalain sa lupa, mga minamahal. At dumating po sa atin ang pag-ibig ng Diyos nang dahil kay Amang Abraham, sapagkat ibinigay niya ang kanyang buktong na anak, mga minamahal, upang maging handog na susunugin kaysa isang anak, buktong na anak.
upang ihandog, mga minamahal, na susunugin, mga minamahal. At dito po, mga minamahal, dahil sa takot ni Amang Abraham, mga minamahal, dahil sa pag-ibig niya sa ating pinakamamahal na hindi siya tumanggi. Buong puso, pag-iisip, lakas at kaluwa, tinanggap niya po, mga minamahal, ang sinabi na mahal na ibigay ang kanyang anak at magiging handog na susunugin, mga minamahal. Dahil dito po, mga minamahal, nakita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nakahiligan niya ang tao, mga minamahal, na ibigin, mga minamahal. Sapagkat nga po, nung panahon noon, mga minamahal, talaga pong alam natin na ang mundong ito'y ginunaw ng Diyos sa pamamagitan ng baha, mga minamahal. Ang natira lamang yung mga tao na kinalukdan ng mahal na Panginoon. Kaya po, ito alalaanin natin lagi sa aming Abraham, nang dahil sa kanya kaya naririto tayo nung tumanggap, nagpabautismo tayo. Ang sabi ng banal na kasulatan, tayo ang binili amang Abraham, at nakapagmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. At dito po, mga minamahal, ganun din po, mga minamahal, ang ginawa ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sapagkat nakatalo po, mga minamahal, sa kasaysayang ito, mga minamahal, kay Propeta Isaias, mga minamahal, na manggagaling daw dito sa malayong silanganan ang huling araw na kanyang susuguin upang mangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, mga minamahal. At dito po naganap, mga minamahal, sa malayong silanganan ang Pilipinas, kung paano ang araw, mga minamahal, nagbigay ng liwanag, mga minamahal, at dumaan sa dagat at nagbigay ng liwanag sa silanganang ito, mga minamahal. Dito niya daw po inilagay, mga minamahal, at pinilit, hinirang ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa huling araw. At alam natin, maraming nangusap, mga minamahal, maging sa ibang mundo, na siyang huling propita na sinugo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ano ang kanyang ginawa, mga minamahal, sapagkat siya'y pinilit, hinirang ng mahal na Panginoon? Siya po iyungaon, iniwanan ang kanyang ambisyon sa buhay. Bilang sikat na politiko, mga minamahal, isang minero, maraming pag-aari, mga minamahal. Dahil tinawag po siya, mga minamahal, kinakailangan niyang tumalima, mga minamahal. Dahil siya po, sa ayaw at sa gusto niya, sapagkat siya ang pinili, hinirang ng mahal na Panginoon dito sa malayong silanganan, mga minamahal. Wala siyang dinala, mga minamahal, kundi sa pamamagitan ng pananampalataya, mga minamahal. Dahil nagkaroon po siya ng karamdaman na hindi siya makatunog, na ginamit ng mahal na Panginoon upang hanapin ang kanyang mukha, mga minamahal. At nakita po natin ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, kundi po siya ang huling propita ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi po siya makapag-aalay ng 60 days, mga minamahal. Sunod-sunod na 40 days, mga minamahal. Nagkrusada kung saan-saan lupalop, mga minamahal, dito sa Pilipinas, nung naroon ng mga turista, mga NP, mga rebelde, mga minamahal, Abu Sayyaf, mga minamahal. Wala siyang pinilit, hinirang, wala siyang pinili, mga minamahal, na ipangaral ang Ebanghelyo ng Kaligtasan, mga minamahal. At dahil po doon sa mga unang mga kapatiran na nagtapat po, mga minamahal, ay lumago ang banal na gawain na ito, mga minamahal. At doon po nakita natin ang salita ng mahal na Panginoon ay pawang katotohanan at naganap po sa atin, mga minamahal. Lahat ng sinabi ng banal na kasulatan nagaganap po, mga minamahal, dahil sa beloved pastor po natin, mga minamahal. Tayo po nang galing po tayo sa lahat ng mga born again, mga siktot dominasyon, mga minamahal. At tayo lahat ay umalis doon sapagkat yung pangako ng banal na kasulatan ay hindi po nagaganap, mga minakagalingan ng karamdaman, pag-ingat, pagliligtas niya, mga minamahal, kapayapaan, kagalakan sa puso, mga minamahal, ay nakita po natin at naganap po sa ating lahat, mga minamahal. Lahat ng uri ng klaseng tao, mga gons, mga minamahal, mga rebelde, NPA, mga minamahal, mga terorista, mga Abu Sayyaf, sari-saring mga klase ng tao ay binago ng mahal na Panginoon at pinagpala ng lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nang dahil po kay Amang Abraham, mga minamahal, nakita ng Diyos, mga minamahal, ang pag-ibig ni Amang Abraham, mga minamahal, ay binigay niya ang buktong na anak, si Isaac, minamahal, at ginawa din po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Sapagkat ng panahon ng magkatawang tao, siya bago siya magkatawang tao, walang matuwid ni isa, wala, kahit isa, lahat ay nagkasala, lahat ay mapapahamak, mga minamahal. Walang matuwid, wala, kahit isa, mga minamahal.
At ang ginawa ng mahal na Panginoon, sinugo niya ang kanyang buktong isang anak na buktong na anak, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Kristo, bilang siya po'y tinawag na anak ng Diyos, bilang siya po'y nagkatawan tao, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, sa kanyang pagkakataon tao, mga dakilang tandahimala na nagaganap po sa atin, mga minamahal, sapagkat ito po yung iglesia na tinatag ng ating pinakamamahal na Panginoon sa huling araw, mga minamahal. Ipinangaral niya ang ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal. Tinawag niya ang 12 apostolos upang ipangaral din po, mga minamahal, ebanghelyo ng kaligtasan, sapagkat siya paruroon na sama nung pagkatapos niyang gawain ang pag-ibig niya na inalay niya ang kanyang buhay para sa kaligtasan nating lahat, mga minamahal. Ipinangaral ng mga apostol at ngayon sa panahon natin, mga minamahal. Anong ibig po sabihin, mga minamahal? Kinakailangan may pangaral na po ang Ebanghelyo ng Kaligtasan sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, pinaiksi niya ng araw, mga minamahal, nang dahil sa mga hirang tayo po yun, mga minamahal, sapagkat nasa huling araw na po tayo, mga minamahal. Lahat ng sinabi ng banal na kasulatan, naganap na po, mga minamahal. Nakikita po natin, mga minamahal, dito po sa Malakias, mga minamahal, ang sabi ng Malakias, dito po sa 3 tuloy ang basa, mga minamahal. Sabi po, tayo daw ay nangaligaw, mga minamahal. Nakanya-kanya tayo ng landas, mga minamahal. Kailangan, sabi ng banal na kasulatan, tayo ay makapanumbalik, mga minamahal, upang ang Diyos ay manunumbalik sa atin, mga minamahal. Kung tutuloy po natin, mga minamahal, ang basang sabi doon sa banal na kasulatan, sa ano kami mananumbalik ang mga tao, mga minamahal. Sapagkat sinabi ng mahal na Panginoon na nakawan baga ng tao ang Diyos, oo, ninakawan ninyo ako. Sa ano kami namin ninakawan? Sa ikasampung bahagi at handog, mga minamahal. Ito po yung ginaganap natin, mga minamahal. Sapagkat nung panahon ng apostol, kanilang lupa, bahay, binibinta po nila, binibigay nila lahat. Tayo ang niliniling lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon, puthandog natin, mga minamahal. Sumpa kayo ng sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay buong bansa. Ito po yung lumalaganap na mga salot, mga minamahal, mga lindol, mga minamahal. Itong bagyong ito, kung titignan mo po ang banal na kasulatan, kung mananumbalik daw ang mga tao sa mahal na Panginoon, ang sabi niya, ibibigay niya ang tamang ulan sa pagtatanim, sa unang pagtatanim hanggang sa pagtatapos, mga minamahal. Ulan, hindi bagyo. Upang tayo po, mga minamahal, umani ng sagana, mga minamahal. Hindi ng lindol, mga minamahal, hindi ng ano pa man pagbutok ng bulkino, sapagkat kontrolado niya po ang buong mundo, mga minamahal. Sapagkat nakawan nga po ng tao ang Diyos, sila'y nasa loob ng sumpa, mga minamahal. Alam natin, pinaulan na mahal na Panginoon na 40 days, mga minamahal. Alam natin ang panahon na Elisha, mga minamahal, hindi niya pinaulan ng 3 taon, kalahating taon, nihamog wala, mga minamahal. Siya ang may kapangyarihan sa panahon, mga minamahal. Dahil ang tao po, mga minamahal, ay nasa loob ng sumpa, mga minamahal, kaya po ito nagaganap, mga minamahal. Sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, gagawin niya maligayang lupain ang mga tao, ang bayan, mga minamahal, na sa kanya manunumbalik, sundin ang kanyang kalooban. Dahil hindi po nasusunod ang pag-ibig ng Diyos, mga minamahal. Sapagkat ang Diyos ay Diyos, mga minamahal, hindi pwedeng baliin niya ang kanyang salita, mga minamahal. Lahat ng lumabas sa kanyang bibig ay mangyayari. I will not break my covenant. Sabi niya, alter the things that gone out in my lips. Ang langit, ang lupa ay lilipas, dapat ang aking salita hindi lilipas. Heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass away. Kaya po nangyayari po ito, mga minamahal, kahit anong sabihin ng kasaganaan darating sa kanila ang kagibaan, mga minamahal. Kaya po yung nangyayari sa buong mundo, mga minamahal. May marami po, mga minamahal, sa totoo lang po, mga minamahal. Hundreds of millions po tayo dito sa Pilipinas. Hayagan na po, mga minamahal, mga dakilang tandahimala na ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung kalakasan ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada, kalot kanan sa buong Pilipinas. Siya po, mga nangangaral ng Ebanghelyo, may dakilang pag-ibig, kapangyarihan, katutuan. Kitang-kita po natin, mga minamahal mo, walang kibit lang po ng mga tao, mga minamahal. Napakahalaga po ng kaligtasan, mga minamahal. Upang mapawi, mga minamahal, itong mga salot na ito, hindi yan pinangako niya ang Diyos natin pag-ibig, mga minamahal.
Kaya nagaganap ito lahat mga minamahal. Pinahintulot niya upang ang mga tao, mga minamahal, ay magising na po mga minamahal. Yung mga salot na COVID-19, hindi pinangako ng mahal na Panginoon yan sa mga tao kung ang tao, mga minamahal, ay manunumbalik, sabi ng banal na kasulatan, sapagkat nga po ang tao ay nasa loob ng sumpa. Kung nasa loob ka ng sumpa, kahit anong laki ng kayamanan mo, yun din ang laki ng iyong kabagabagan, mga nagpapapatay ka ng tao, mag-uutos ka sa napapatay ng tao, magkaroon ka man ng pag-aari, mga minamahal, hindi ka makuntinto, mga minamahal, wala kang kapayapaan, kagalakan, hindi mo maunawaan ang lahat ng mga bagay na nangyayari sa iyo. Para ba sinisisi natin ang Diyos, mga minamahal, kung may sunog, wala nagliligtas, kung may mga bagyo, wala nagliligtas, kung may lindol, wala nagliligtas, dahil nga po nasa loob ng sumpa, mga minamahal. Ilan percent lang po tayo sa populasyon po ng Pilipinas? Siguro 5% ng pakalaki na po yun, mga minamahal. Ako'y tumitingin sa lupa at nayayanig. Ako'y tumitingin sa mga bundok at nagsisiusok. Kapangyarihan ng Diyos, mga minamahal, ang nagaganap sa pinahintulot niya, mga minamahal, upang hanapin. Kaya po, ang pangako na mahal na Panginoon, may pangako po siya, mga minamahal, sa atin, mga minamahal. Tayo ang pinili, hinirang ng mahal na Panginoon. Tayo po ang susunod dito, mga minamahal. Tignan mo, kapatid, 2 taon, 3 taon, 4 na taon, 5 taon, sapagkat pinili, hinirang ka ng mahal na Panginoon, kaya nagpapatuloy ka, mga minamahal. At ang mga anak ng Diyos ay tumatalima sa dakilang layunin ng mahal na Panginoon upang ipalaganap, mga minamahal, ang kanyang banal na kalooban, ng kanyang salita, upang lahat ng mga tao makalam ng kanyang salita. At pagdating ng araw ng kanyang paghuhukom, mga minamahal, walang masasabi ang mga tao. Ipapangaral ang Ebanghelyo sa buong sangkatauhan at darating ang wakas, sabi niya, mga minamahal. Ang pangako niya, bubuksan niya ang dungawan sa langit, iulog niya sa pagpapala na walang sapatsilid kalalagyan, siksik, liglig at umaapaw. Kung tayo lang po, mga minamahal, magiging tapat sa pagbibigay. Sasawayin niya ang lahat ng uri ng mananakmal. Ito na po yung nagaganap sa buong mundo. Mga gira, digmaan, mga minamahal, mga salot na yan, mga minamahal. Kung titignan po natin, banal na kasulatan, diyan po ang pinangako ng mahal na Panginoon sa tao, mga minamahal. Sapagkat ang Diyos natin ay kapayapaan, pag-ibig, mga minamahal. Ang nais ng Diyos ay magkaroon ng buhay at kasaganaan nito, mga minamahal. May pangako po siya, maging yung trabaho natin, hawakan ng ating kamay, pagpapalain ng mahal na Panginoon. At tayo po, ayon sa pinangako niya kay Abraham, ang kanyang mga lahi, mga minamahal, dito po sa Barakas, tuloy ang basa, gagawin niya po tayong maligayang lupain, mga minamahal. Ibig sabihin, kapayapaan, kagalakan ay kanya ring ibinigay lahat, mga minamahal. Sumunod lamang tayo dito, mga minamahal, sapagkat ang panahon, mga minamahal. Tapos na po, mga minamahal, ang tungkulin ng ating beloved Honorable Pastor. Pinagpahinga na po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi lang kinukuha ng mahal na Panginoon natin, beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sapagkat alam niya, mga minamahal, baka mangalat ang mga kanyang tupa, mga minamahal. Ang ating beloved Honorable Pastor, ang kanyang pananampalataya niya, kukunin siyang buhay ng ating pinamahal na Panginoon. Tayong lahat, mga kukunin niyang buhay. Ano po yung ikaputandog? Dito po sa banal na kasulatan, yung po ikasampung bahagi natin at handog, mga minamahal. Yan lang pong inihiling ng mahal na Panginoon. Ang 10% po, mga minamahal, upang magkaroon siya magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay, mga minamahal. Yun na po yung ginagamit po dito ating mga minamahal na manggagawa mula sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sila po, mga iniwanan nilang kanyang kayamanan, ang kanilang negosyo, ang kanilang pag-aari, iniwanan din po yung iba ang kanilang mahal sa buhay. Dahil yun po yung pagkatawag, pagkairan nila ng mahal na Panginoon sa kanila. At doon po, mga minamahal, upang magkaroon ng pagkain, magamit po nila, mga minamahal, yung mga sasakyan po natin. Patuloy tayo makapaglingkod sa lugar na ito, mga minamahal, may pamalakayang kaluwa sa buong sangkatauhan, mga minamahal. Araw-gabi sila pinanalangin, madaling araw tumatangis, mga minamahal. Ang kanilang pagkain, katulad ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, katulad ng ating kapatid na si Haring David, ang kanyang pinakapagkain, araw-gabi ay ang kanyang luha, mga minamahal. Lalaging nasa tuhod ng panalangin, tayo pinapanalangin lahat, mga minamahal, sapagkat nasa huling araw na po tayo. Kailangan po natin, tayo po ang pinili, hinirang ng mahal na Panginoon. Huwag natin sabing mahirap tayo, sapagkat yung babaeng balo, mga minamahal, ang natitira sa kanya 2 lipta, mga minamahal. Kung titignan po natin yung lipta, mga minamahal, ay sintimo lang po, mga minamahal. Hindi niya pinagkait, ibinigay niya, mga minamahal. Sapagkat siya po ay nangagalak ng labis sa pangako na mahal na Panginoon, kaligtasan at buhay na walang hanggan, mga minamahal. Kaya po sa
100 mga minamahal yung ika po, mga minamahal, ay 10 piso mga minamahal. At lalakipan po natin muli ng 10% yun, magiging 20% yun mga minamahal. Yung 100 magiging 20 pesos po yung para sa mahal na Panginoon. Kumplito na po yung ika-10 bahagi mga minamahal. Yung ika-10 bahagi, banal po yan mga minamahal. Ngunit yung ipinahayag ng ating puso mga minamahal, ito po yung handog. Mga minamahal, pwede po tayo magbigay 20%, 30%, 40%, 50%, 60%. Kahit 100% mga minamahal, sapagkat sobra-sobra umaapaw yung pagpapala mga minamahal. Kung binigay mo ng 100% yan, mga minamahal, hindi lang 100% gagawin ng malapay noon. 1,000% ay babalik niya yan. Mga minamahal, dahil nakita niya ang pag-ibig mo sa Kanya na kinalukdan mo lubos ang baging ito. Mga minamahal, dakilang layunin niya ng pagpapalaganap ng banal na salita. Doon sa lubos na pinagpala ng mahal na Panginoon, huwag na po tayo magtipon ng kayamanan sa lupa. Ang sabi ng banal na kasulatan, tayo po yung magtipon, mga minamahal, sa langit ng kayamanan, mga minamahal. Pwede mo ibigay, dahil sobra-sobra umaapa, pwede mo ibigay ng 100%, babalik ng mahal na Panginoon, 1,000 ilang percent po yan, mga minamahal. Kung hindi ka pa nakontinto dahil sa pag-ibig, mga minamahal, nakikita mo yung kapatid mo, naglalakad, mga minamahal. Yung kapatid mo, mga minamahal, umuutang pa, mga minamahal, para lang makapunta dito dahil siya nga po'y pinili, hinirang, binigyan ng kagalakan, binuksan ang kaunawaan sa kalaga ng kaligtasan, mga minamahal. Kung sumusobra, pwede kang kumuha ng sasakyan kahit sikanahan lang po, mga minamahal, dahil iniibig mo, mahal pa, iniibig mo ang kapatiran na naglalakad, naghihintay dyan na masakyan, mga minamahal, umuutang ng pamasahe, mga minamahal. Kung may lilibre mo itong ating mahal na kapatid, mga minamahal, nakakausap ako, balikan 300 mga minamahal. Yung kapatid natin yan, mga minamahal, ay pwede niya yung 300, ay pwede niya ikabuhay sa loob ng 1 linggo. At ipapamasahe niya lang, mga minamahal, dahil iniibig niya ang mahal na Panginoon, iniibig niya ang kaligtasan, mga minamahal. Pinagsumakita ng mahal na Panginoon sa krus ng Kalbaryo, malapit ng panahon. Bakit hindi po natin gawin ang mga bagay na ito? Bakit hindi tayo mga tipo ng kayamanan sa langit? Huwag tayo mga tipo ng mga kayamanan sa lupa, mga minamahal. Sa akala niyo ba kinalulugdan tayo? Kaya nga tayo pinagpala ng mahal na Panginoon upang ipakita natin ang pag-ibig natin sa ating kapwa. Marami ang namamatay sa mga sakuna, mga minamahal. Nais ng Diyos, mga minamahal, may palaganap na sapagkat kunting panahon na lang, pinaikli. 1,000 taon, ginawa niyang 120, ngayon 70 to 80. Itong mga henerasyon natin, mga anak, wala na po. Nasa pahina na po tayo ng ilang pahina ng Revelation, magaganap na, mga minamahal. Kukunin ng ating bilabid din ng sa buhay, kukunin niya tayo, mga minamahal, umiibig sa pagbibigay. Bakit ang pagbibigay sa kaganapan, kasakdalan ng lahat, mga minamahal. Mabagkas sa ating mga kapatid, sapagkat tulad siya ng isang bao, mga minamahal, na binigay niya ang lahat, 2 litro ay binigay niya. Huwag lamang sarili natin ang ating bigyan, mga minamahal, ng hindi maging ating minamahal na kapatid. Totoo po yan hanggang sa ngayon. Ngunit nagagalak ako sa pagbibigay, mga minamahal. Tunay, anong kahirapan man, sabi ng banal na kasulatan, sino makapag-iwalay sa ating kagutom ba, kamatayan, tabak? Wala, mga minamahal. Dahil doon sa pangako niya, dahil sa pag-ibig na mahal na Panginoon. Kaya po, mga minamahal, sa 1,200 po sa 20%, ayon sa nais ng iyong puso, hindi ka magbigay kahit magkano yan, mga minamahal. Sa 100,000, mga minamahal, ang 20% po dyan, 20,000 mga minamahal. Sa 1,200,000, ganun lang po. 8 times lang po natin sa puwinto, lalabas po yung ikaputandog natin, mga minamahal. Ganun lang po, mga minamahal. Kaso magbigay tayo, minamahal, may kagalakan, mga minamahal, sa ating puso, mga minamahal. Kaya dito na lang po, mga minamahal, yung pagpapaliwanag po ng pagbibigay, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Dio po, pagpalain.